Ang kanilang uunahin dito, I feel like is Zushin, tingin ko. Yung mga ganun. Oo. Kung sakaling, kung open yung Hirara, pero Hirara pa rin yung priority. And of course, Marcel, na hindi pa natin nakikita. So, Hirara is being banned. Ano to? Marcel ba to? Para sa Vitality? Tinanggal na rin agad nila yung Marcel dito. Kaya basado Ay, rin pala. siguro nila Coach Huy! Moody. Barats! Ibang Wow, opening what a ito first pick. Sobrang ibang opening nito at magugulat dito for sure ang mga tropa natin sa sa side ng Falcons. Yeah. Interesting. Kasi so far, ang Barats, di ba, mako-consider pa rin siya na flex. Kasi gana rin naman siya onto the hands of Shogun, but I wouldn't be too surprised kung ililiko nila to onto something na onto the roam. Pero most likely, parang mas bagay siya so far sa XP. Ngayon, kung ikaw ang Falcons, anong gusto mong i-deny at the same time prioritize? Nasa first two naman sila ng red. Yung Moreno, so mga Selena, Zushin, and then syempre Beleric na hindi pa kasi open, hindi na kailangan may bigay pa. Right, so it's the Beleric and Selena. So expected. So Ling ang tinatempt dito ng Falcons, kunin niyo yung Ling. Pero yung Vitality, pag ganito naka Selena at tapos Beleric, parang mas maganda kumuha dito ng Guinevere. Gwyn Zushin ang nakikita ko dito para sa Team Vitality. Yeah, kung nakita nila yung patibong na sinaset sa kanila nila Coach Bren, di ba? Yung idea to go on the safer route, hindi ka basta mapupugo, plus hindi super huge threat kung tamaan ka ng pana. So, nakita naman na natin yung combo na yun for our first match, di ba? Yung Jushin, Guinevere na kinrate ng Yangon Galacticos. At it was spectacular. Kung sakaling gawin ng Vitality, suwak pa rin kasi may Barats naman na sila. Hindi sila mamamablema sa magiging strong side nila. Pero kung iba yung ruta, iba katulad talaga. niyan, sobrang wild naman nung drop natin, Wolf. Pero I like this so much kasi may pang-protekta ka na dun sa Selena. Meron kang dalawang frontliners. At Melissa, magda-thrive siya sa ganitong sitwasyon kasi wala kayong parang Nook Mage, yung mga Eve, mga Farsa. Tapos hindi ka naman makakapag-assassin. So this is actually a really, really, really good pick mula sa Vitality. Sobrang commendable ng pathing na to, ng linya na to ng drafting mula sa kanila. Anong sagot ngayon ng Falcons? Kukuha ba sila ng assassin or kukuha ba sila ng super long range pang tapat sa Melissa ni Eman? Pang bypass? Yung mga tipong mga Brody Clint, mga ganun, or Bruno. Baka nga oras Brody, na para... yung Clint pwede yun eh. Ayun. So yung idea ng Clint kasi sobrang layo ng range mo. Mananalo ka nga dun sa lane. So now we understand na mas prioritize sila na hindi masyado kumagat na mag-focus sa assassin kasi nga they have the opportunity to counter at the Melissa as fast as possible dito sa draft. Very nice forward thinking ito para sa Team Falcons PH. Ngayon, dito naman sa set na mag-uubusan na ba sila ng assassin dito onto the jungle wolf or baka iliko nila onto something new ulit dito sa draft na to? Maybe just focus on junglers na manggugulo dun sa squishy nila na Selena tsaka itong Clint. O kaya yung mga kakaibang mid ni Moreno. Siguro, yung pwede nilang i-limit. Katulad yan, Rafaela. Kakaibang mid. Huwag nang ibigay. Hirap nga naman ito pag Clint kasi gusto mo mang burst tapos merong Minotaur plus Rafaela. Yep. Ando na naman yung ultimate na hindi mo gusto. Tapos may Resu. Although the Resu, I think a bonus attribute na lang yun. Yung movement speed din nakakainis kasi para dito sa Rafaela. Pero meanwhile, ayun, it's all about the Harley na sabi mo kina-consider mo na it plays a vital role when it comes to very efficient junglers at tatanggalin din niya agad na Team Vitality. Okay. Ganda, grabe itong mga palitan natin. Nakakabaliw. Nagkakabaliwan. Hanggang sa ngayon na tutuwa pa rin ako dito sa nakikita kong galawan mula or yung movements mula dito sa Vitality. They banda Harley themselves. Ito yung pang-antay pang-sagot din sana dito sa mga gustong gawin na sa kanilang Melissa. I mean, sa gustong gawin ng Vitality, which is to make sure that Melissa will have a good time. Ano kaya to? Alam mo yung mga random
minsan mapapaisip ka ano yung mga flop heroes na panggulo dito. Minsan nag-i-Edith, mga ganun. Pero Oo. maganda yung Edith sa Melissa pero sa dalawang heroes ng Vitality, hindi. So, ano yung mga magiging sagot yan? Yan yung mga magagandang mga ano dito, no? Paalitan ng dalawang teams natin. Kasi parang hindi na recommended na mag-Yura dito basta si Flap. Knowing na mahirap na ngayon magiging buhay niya. Tapos may problema pa silang Melissa. You wouldn't want to give that to Vitality. So, tama ka nga dito when it comes to acknowledging that the junglers nga, yun yung inatake naman ngayon purely ng Vitality. Also, locking out na Nolan. Yung Nolan na marami rin nag-highlight na nag-fit best dito sa ating most complete junglers na tag, which is na LN Kyle. Ngayon, dumating na tayo sa point na hindi naman sila totally na close off na mga meta junglers. But specifically, I think na ito siguro yung time talaga na kumuha muna ng hero para sa side, which is yung Lapu. Lapu para kay Flap. Sakto. Ito nga naman yung walang pakialam dun sa go away. So Valentina, Eve ang nakita ko dito, or Lilia. Wait, Gord? No. Valentina ang best para sa side ng Vitality. And the reason why that is di siya magugulo sa isang Selena at may Beleric. May nakaw sila dun sa Beleric Ultimate. But what is your jungle? Meron kang option dito na mag-Guinevere kung ikaw yung Vitality. I don't think required sila. Maybe maganda pa rin ba yung Pakito jungle para sa Vitality? Gwyn Pakito ang nakikita ko dito. Ayan. So, ginamit na nila to before and that's indeed going to be the Pakito. Pang-dive din dito sa Clint. But Falcons in a tough spot. Ling is bad. Gwyn pwede pa rin. Sila yung mag-Guinevere? Kind of tricky knowing na yun nga may pakita naman na. Pero at least kaya niyang bumaypass when needed to have access, 'di ba? Kung sakali sa objectives. Pero I believe na ito yung na-answer dito eh. Options. Or yung Joy ba? Maganda ba Joy or Nolan? Nolan is bad. Pero No, Joy is bad din yung kasi may Nolan Valentina pala. Ano yan? Sorry? Binan na rin nila agad yung Nolan. So, Joy na lang yung remaining option Joy na, para wala dito pala kay Nolan. Kyle. Ling is really bad dun sa scenario to. So, Joy yung natira. So, you could also be there. What I don't like lang about this Joy is may Valentina na ayaw din katapat ng isang Joy. So, we'll see. I think, honestly, game 1, ibibigay ko yung drafting pattern as well as yung kagandaan na nakikita ko dito sa side ng Vitality. Yung draft pattern nila, yung pagkakasunod ng picks nila, tapos yung mismong nabuo nila, ang ganda. Yeah, I think +1 ako dyan. Kasi na-ride nila yung momentum from the minute 1 na iniba nila totally yung maniobra nila when they're on the blue side versus onto the games that we've casted. And interesting for me yung naging take nga nila na mas Falcons yung pinredict nila at na-corner nila sa draft na yun. Grabe. At bukod pa doon, syempre, malalaman natin kung ma-execute nila na maayos ang gantong klase na pagpaliw sa atin sa draft as we move on ahead dito sa Game 1 ng ating second knockout stage dito sa MSC at EWC. It's Team Vitality and Team Falcons PH. It's all about repeating the team for Vitality and the last hope for Philippines naman para sa Falcons. Nabanggit nga dito ni Wolf na si Kyle will much have a little hard time, lalo na't Valentina nga yung mas pinili dito na mid lane ni Moreno. So you have the capability to dash, you have the capability to try and control and supercharge your way dito, mag-clear agad ng mid. Plus, hindi siya ma-awkwardan at hindi siya masyado makukulit ng gusto dito ni Haji. So, mas nag-farewell talaga dito sa Vitality yung gantong klase ng lipat nila, lipat senaryo ng mga heroes na very efficient para sa playstyle ng mga players nila. Now, for Falcons naman, na-discuss naman natin na nandun yung comfortability, nandun pa rin yung Lapu for Flap, but I feel like kung pag-uusapan is chain crowd controls, grabe yung meron na kit yung Vitality dito kasi kaya pa nilang gayahin yung Threat of Dryad mamaya ni Ogwen.
Ang tingin ko dito yung Falcons, mahirapan sa early game. Pero pag nalagpasan nila yun, it's gonna be good. However, may chance kasi. Meron kang pana palagi dito kay Haji na pwedeng tumawa out of nowhere. Tapos, ito si Super Marco, Masterful with the Clint. Pwede talaga manalo sa Melissa. Itong ganitong klase ng mga heroes para sa dalawang teams natin, hindi siya basta-basta natin makikita eh. Ang ganda din kasi talaga ng matchup na to. Ayun na nga. Uy! Flake out. But that forced the flicker. Okay, ngayon alam ng Team Falcons na uuwi talaga definitely doon si Eman. Meanwhile, tatargetin nila is going to be first turtle. Flap na yun on hot first blood. Kukuha pa yata ng palangwa. Is Shogun being taunted here by the members of Team Falcon na mapipilitang matras si Moreno? May ginayang previous fighter. Papatayin niya mismo doon. Yung ibang mga members of Team Falcon na nagpapasiklab, sumabay agad si Nael, getting a trade-off out of that extended clash. At ito yung sinasabi natin ng vitality, dinadaan din talaga nila sa tempo yung Falcons. Oh, that is so good coming up from Moreno. Only good thing that happened is Falcons nakakuha ng turtle, which means Kyle will have a great time, pero grabe si Moreno. Kaya naman talaga maestro yung tawag sa kanya, the fact that he copied etong bravest fighter instead of anything else, tapos napag-deal pa siya ng damage doon. Ganito ka scary yung kanyang Valentina. So every time that you're facing up against Team Vitality, you look at ano yung pwedeng gamitin dito ni Moreno and Zushin, the Selena, and now this time Valentina, mga threat all the time when you're facing up against this particular player. Meanwhile, yung nagkaroon din tayo ng super sneak peek dun sa naging chase nila Kyle. Pero before that, babalik muna tayo sa real time na habol dito ni Kyle onto Moreno. Moreno has a target on his back. Poprotektahan naman ni Eman. Fala para kay Super Marco na pumliker in pa. Haji with a double kill. Maasahan talaga yung mga pana niya. Nasabi mo nga magiging crucial onto spotting down crucial members dito sa Vitality. And there we have it. Another takedown para sa Team Falcons PH. Nagwawala kahit yung crowd dun sa Paris. Woo! Ganda na nakikita natin dito. All throughout para sa side ng Team Falcons for sure with that 5-1 and dahil yan kay Kyle. I think ang gandang tech nitong sa Joy. Tricky lang talaga yung sa Valentina, but if you are able to make it happen, it's gonna be good. And Haji, of course, super important in these team fights. Ito yung mga pana niya magiging crucial. Pero nakaagaw ng turtle doon si Naela. Pero ngayon, medyo maipit si Flap. Trying to find a way to exit. Pero hindi siya papayagan doon. Nagnyundam ba para kay Lapin. Moreno as well. On to Kyle. Ensuring a double kill for Nael. Oh no, talaga nakakahabol doon ang Vitality. That is a big win para dito sa Vitality. Si Nael pa talaga na naka 3-1. Tapos mapag outer third energy shield sila doon sa may taas. That is not definitely not a good sign dito para sa mga members ng Team Falcons. Oh no, that is such a big turnaround. Pero tingnan natin. Now, ang mga susunod na mga kabanata para sa Falcons is paano na nila gagamitin ito si Super Marco. 0-0 and 4 so far. Pero sa paparating na third turtle, dapat iniisip mo na kung paano magagamitin yung isang Clint. You have to keep those numbers rolling kung sakali para kay Super Marco kasi might be a little bit too late kung hindi na siya mapapakinabangan ngayon ng Team Falcons. Ngayon for Team Vitality, they have this better understanding talaga na kailangan lang talaga nila mag-initiate at kumuha nga with the tone of welcome. At kasama ang palad is going to be Ogwen na i-commit man yung mga ultimates but it's still a killing spree para kay Nael. Mag-chase down dito si Kyle, locking in on to Nael. Andun yung mga shields pero tatamaan pa rin ang gusto dito kay Flap. It's going to be instant shutdown. Ito yung fight back na hinahanap para sa Team Falcons. Great plays coming out from Team Falcons. Especially mula dito kay Flap na sinasabi natin, kailangan maging on. Yun na nga ba, Haji? Yung paano tumama kay Eman, yun yung game changer doon. Okay. Kung ikaw, Mirko, sinasabi mo na GOAT from Vitality, kami may Kida. Sabi niya, si Kida Machine. Si Kida Machine ay na-activate na. And this is how you maximize the Selena as well. Vision, compromise ngayon yung pag-abante ng Vitality. Now the Turtle ay hinuhold lang nila Kyle. Andyan man yung mga jetpacks, andyan man yung mga
sabihin natin presence sa Vitality. But for now, Lilo muna, hindi nila ilalaban yung Turtle. Much needed para dito sa Falcons na with 3,000 gold tapos meron silang Clint and Joy na maganda naman ang buhay. This is looking to be a winnable na early game for them. At 6 minutes, ganito yung pagkakalamang nila. Vitality are not gonna have a good time. And that's mainly because of Haji the past few minutes. 3-0 and 3 para sa ating Selena. Flap playing a very dangerous role kung saan siya pupunta, but nice tech nonetheless na naisip ng coaching staff ng Falcons na ibalik. Maybe it's the lapu-lapu that can actually be good in this composition na meron ng Vitality. Kailangan talaga dito magpakabayani ni Flap eh. So the way to do it is to give him a hero na sobrang komportable niya. Pero ngayon pinupush sila onto a waiting game ng Vitality habang sina Ellen nasa taas. He wants to somehow relieve some pressure. Doon, split push muna yung magagawa for now ng Vitality. And pine-prevent nila na may mapitas muli sa kanila ang Team Falcons. Might be another surprise gang coming from Ogwen kung sakali. Pero yung panang inahantay, tumama na agad. Shogun ngayon, medyo mangangalahati ang buhay pero hindi aasin, hindi lalalim ang Team Falcons. Alam nila dito na pwede sila mag-control and quietly, hindi pa nila na-unleash dito yung kanilang Clint 0-0-7. Tamang ikot lang sila papunta doon kay Super Marco pero hindi pa talaga nila tinaturn nandito. Whereas itong si Melissa ni Eman, bukod sa natalo siya doon kay Clint doon sa may bottom lane, hindi na rin siya nakabangon afterwards. The Falcons are well equipped and well prepared up against Team Vitality, and this game 1 shows us kung ano yung pwedeng mangyari sa meta. Itong gantong mga klaseng draft, guys, sa gantong dalawang teams lang pwedeng lumabas. Kasi nga naman, tinatry nilang talunin yung mga power hero ng bawat isa. Kaya naman ngayon, it's all about the execution. Draft check na yan para sa Team Falcons PH. Na they're playing right to their comfort zone. Andito na yung pagkuha ng Lord. Bibitawan ba ito ng Team Falcons? Pero mukhang hindi. It's going to be flap targeting Eman. Ngayon siya liliko! Even the Drat of Dayad. Mukha si Shogun na maiintay at makakadamba doon si Finn. Uy! Counterplay para sa Team Falcons PH. Pero sila pa yung magdedelikado. Pero before going down, si Kyle makakagati ng isa. Flap going wild. It's Moreno falling down. Araw at Pana itatama na naman! At mukhang mayayari pa yata dito si Finn, but not without Eman and Nael fighting for their lives. Super Marco activated! Ito na yung Super Makmak na na-activate at nagkaroon na ng kill finally para sa Team Falcons. And how about that in and out mula sa Falcons nung nakakuha sila ng Lord with great usage of the Wrath of the Dryad na nakita natin mula dito kay Ogwen mag-out. At sabay pagkain nila dito, ang ganda na sana ng gagawin na side ng Vitality. Nag-out muna sila with all of their flickers. Namatay doon. Etong si Kyle, Flap goes in, goes out again, and then mag-chase down sila dito pero mag-out instantly. Haji smelling blood. Dahil doon napasama ng pwesto si Nael at nakakuha pa sila ng bonus kills from that fight, and now Falcons are in a massive momentum swing in their favor. May Lord silang kasama at makakapag-push sila dito sa may bottom lane. Very nice cha-cha para sa Team Falcons PH. Yan naging cha-cha rock din ang mga follow-up dito ni Flapa. Panatatama na naman kay Shogun. It's all about misplacing the position here para sa Team Vitality. Dadamba yung Lord pero matutunaw rin naman agad ito ng Vitality. Conceal play para kay Ogwen. Makmak ay nag-aantay lang kung sakaling may maaambutan dyan yung models. Pero mukhang si Shogun at Finn ang matutaunt doon na muntik na ma-takedown. Team Falcons, disiplina siya showcase pero kung may tatama, definitely they'll take the risk. Pero for now, disengage, malinis na galaw muna para sa Team Falcons. Quiet lang, chill lang. Habang si Flap dito naghahanap ng mababagsakan. But yep, they're gonna be content with this. No need para mag-extra kills. And also, ang hirap din i-dive ng comp ng Vitality with the Melissa of being there. Pwede talaga silang mabigyan. So kailangan nila maging disiplinado sa gantong palitan. It's all about bidding their time naman kung ikaw ang Vitality. Kasi kahit na ganyan, hindi naman na nasundan yung pagkapitas kay Eman. Kahit 0-2-1, itong Melissa nito, I think slowly but surely kasi tinatry nilang extend lang talaga yung laban. And when they have an opening,
doon baka madali sila ng Vitality. Falcons on the other hand, katulad nga sinabi mo, Super Marco talaga yung pinaka magiging piercer nila dito against all members ng Vitality. And it reflects din dito sa ating ranking when it comes to damage dealt. Yeah. Oh, such a great place to be in if you are the side of the Team Falcons. Lalo na meron kang isang clip dito tapos meron kang Joy. You're 7.2 thousand gold pero hindi pa kailangan maging kampante. Ogwen, tanky enough para tumangki at maghanap ng mga members dito ng Vitality. Pero kailangan pa rin makuha ang Lord. Dahil meron siyang bypass. This is a pakito. So pwede talaga siya makapasok doon sa may team fight. So kailangan pa rin nila mag-ingat dito. At syempre, Moreno holding on to the Wrath of the Dryad. Haji, yung mga pana niya magiging crucial but also flap sa pag-dive dito kay Eman. Tingnan natin ang Lordance sa to between the two teams. Okay, sobrang ingat ngayon ng paglalagay din ng traps para kay Haji. He's ensuring na may isa man lang na matatamaan. Eman, dina-dance around, pinipitik-pitik niya lang dito yung Lord. Oh, nagpakulag at the Wrath of Dry. Walang mahuhuli dito members ng Vitality. Meanwhile, it's going to be Tonas welcome na counterplay sa kanya. Nag-all in ang Team Vitality para ma-takedown lang dito si Daddy Ogwe pero hindi siya mati-takedown. Flap nagwawala na. Fen with a counterplay para matutot at masasayawan sila dito ni Kyle. Iwas sila. Andyan na naman yung Pana. Pinipigilan dito ni Haji na pumorward ang Vitality. Masasandwich yata sila. Sasalubungin sila ni Marco. Pana mag-miss out pero yung mga balay hindi magmimintis. Tatalo na rin si Flap. Sasalubungin ng dalawa. Matatanggal pa nga doon si Shogun and shooting a triple kill for Super Makmak. Ngayon naggagalaite. They want to soar higher. Sabay lipat ng atensyon sa mid lane. It's now 4 members knocking onto the base ng Vitality. Nael at Eman ang matitira para dumepensa. May kababaan pa naman yung mga death timer. Aabot pa yata para dito sa depensa ang Vitality. At ang Team Falcons ngayon ay magdi-disengage. They've got a W onto that extended clash. Sobrang ganda na nakita natin coming out from Team Falcons when it comes to their map movements. Tapos yung mismong pwestuhan nila, kung paano nila na-unbox yung Vitality, unti-unti silang umuusog. Habang kalkulado ni Super Marco, sobrang in the zone sa kanyang pwestuhan. At syempre yung ginagawa dito ni Haji, yung kanyang pwestuhan from the back. Falcons are able to just outmaneuver Vitality. The art of war ang ipinapakita dito ng Falcons. Grabe, ngayon nakikita natin kung ano yung naging resulta ng ilang araw na pagre-review. Looking at the meta on a different perspective. 11k gold lead Wolf. So far, among the games na nakalaban nila yung Vitality, is always Vitality. Only one game close talaga na masasabi natin Falcons ay pumalag ng sobra. But now, madadagdag sa istorya na ang Team Falcons ang naghahanap ng continuous na target onto the members of Vitality. And conceal play coming out from Falcons. Not entirely sure what this will net. Nandito na naman si Ogwen sa harap. Okay. Focus fire lang dito si Marco on to taking down objective or turret dito. Laban sa Team Vitality and Kyle eliminating Finn. And for Team Falcon speech, focus na sa goal. Ogwen coming in hot with the Wrath of Dryad. And this might be it as Team Falcons ensures the first game win laban sa Vitality. Box and positioning, team fight to formation. Yan ang nakita nating napakahusay mula dito sa side ng Team Falcons. But Flap and Haji working together ng sobrang ganda. And then syempre Kyle being ever so reliable sa pagkuha ng mga neutral objectives. Ang ganda ng ipinakita ng team na to. At even the drafting coming out from Vitality is good at such a great exchange from both teams. But eventually, it will be Team Vitality na mapapatumba sa game number 1. A hard-earned win para sa Team Falcons PH. And as you've mentioned, diretso lang, direct to the point attack here for Team Falcons PH. Keeping it clean as they go. 'Di ba? Prevention talaga na merong masipat sa kanila. Preventing na mapugo si Marco or madalawan as early as possible. And Ogwen with a masterful Wrath of Dryad time and again dito na laging nakakahuli, laging nakakapang-disrupt. So hindi nila naging
problem talaga if ever na maabot doon yung core damage dealer sila. And that Joy last pick talaga sealed the Yes. deal para hindi masyadong mahirapan talaga in terms of objective farming si Kyle. Tingin ko yung last pick na Joy, na-checkan niya yung mga boxes for the other heroes except the Valentina, but it seems like preoccupied din dun si Moreno. Ang ganda naman na pinapakita ni Moreno, to be fair. No first clash natin. At pwede niya kopyahin yung Joy sa dulo. Pero hindi rin natin masyado na take note na madaming magandang kokopyahin sobra etong si Moreno na hindi na niya naggawa ng paraan na kopyahin yung sa Joy Ultimate. So, all in all, well played coming out from the side of the Team Falcons. All in all, ayan na ang masasabi natin talaga na pagbabago. Una nilang tagpo was a sweep nga. That was in favor of Vitality. But so far ngayon ay gusto talaga nilang i-reshape yung buong takbo para sa knockouts. Tingnan natin kung ano ang magiging resulta sa mga susunod na kabanata, but Game 1 goes in favor of Team Falcons Philippines. Mamaya po ulit ang Game number 2. Wag mo kaya alis. Magbabalik ang MSC at EWC26 after this break. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. Okay, man, right? Okay, this one look like Chinese. Kyle Cheesy? Oh, Plap TC. No, Ogwen. no, Carl Cheesy. no, Asaji. Sanford. no. My team? Sansalap. I think Hiko. Ah, That's crazy. But Hiko looks so different. very cute. Okay, it's on the beach. Not Malaysian, either Pinoy or Indonesian. If I see the picture, I think Cambodia player. Sanji, No, Sanford, no, Ogwen, no. It's a male. No, it's a female. I forget Keiichi. Yes. I go for Keshi. Yeah, correct. Because I get the clue. Yes. that's a girl, no? I think she's Turkish. Turkish? Uno ka na? I mean, it looks Russian because there's like where the strawberries are inside in the background, like the jar. Is it like Rosa or something? Is it Lyubon? I go for Kyoai? Kyoai. Yes. Let's go. It's so hard.
And we are back in action para dito sa MSC at EWC 2026. Wolf and Athena, your casters for today. Nakita natin ang game number 1 of this best of 5 laglagan serye na pumabor sa side ng Falcons Philippines. Nagkaroon ng matindihan draft between two teams. Matindihan din yung early game. Pero sa dulo, ang nanaig ay ang Team Philippines. Athena, what to you was the secret? Bakit nanalo tayo sa unang laban? Si Kida talaga. Si Kida. Actually, malaking factor yon na hindi siya na outplay sa mid lane ni Maestro, di ba, ni Moreno. Plus, not to mention na malaking factor din na hindi na sila hirap sa draft. For me, nagkaroon na ng better understanding yung coaches natin, hindi lang si Coach Brent but also Coach Moody, onto how to allow the meta play for itself, play to the strengths ng mga players natin. Plus, not to mention, di ba, kanina yung una nating problem na kinaharap, what will be the remaining hero para kay Flap. So, they focus on to comfortability, plus, ano ba yung babagay na hindi siya sobrang maghihirap. Tapos, I like na na-highlight mo yung Joy. Hindi man ito yung pinaka-first option dahil binan ngayon Molan, they've locked into the Joy. Hindi man to yung direct answer at mahirapan siya sa Valentina. But you have Haji to keep the Valentina busy. So, hindi siya threat. Overall, I think mas nag-bend together yung coaches and playstyle ng mga teams natin. Especially for Team Falcons. Yeah. And because of all the other things combined nagkaroon ng momentum. At nakakatakot ang mga momentum kapag binigay mo sa isang team katulad ng Falcons Philippines dahil talagang gagamitin nila to their advantage mentally speaking sa upcoming na duelo na to. So, I'm excited to see what else is there para sa ating dalawang teams and most importantly dun sa draft. Very exciting na draft na to kasi magkakaroon na ng adjustment. So yung first pick na Barats for example ng Team Vitality baka ibahin na nila, baka magkaagawan ng Selena. In fact, baka kung first pick dito ang Team Vitality, there is a massive chance that they will prioritize this Selena. Oo, kasi yun nga yung naging steady pick ni Moreno, the maestro himself, so far nung group stage, 'di ba? And although, pwede mo nga hindi ban makuha mo, lalo kung red side ka, malaking factor nga. Pero it all depends din, yun nga, before the draft, kung anong side ba muna ang Team Falcons, kung magkakaroon ba ng switch or they will stay on the red side. Now, another question in mind is that baka na nakita rin talaga nila na parang hindi yata tayo dapat nag-focus din onto Kyle alone. We forgot na key player din talaga dito si H-God kung tawagin ngayon sa comment section. Si Haji talaga H-God para sa Team Falcons. Ano yun? Throwing back the clock. Yung turning back the clock, ito si Haji on this Selena. Pero tingnan natin, hindi pa naman tapos pa ang ating bakbakan. There's still plenty of MOBB action to play, as we always say. Marcel, yung itong hero na to, there is a big chance din na pagagawa ng mga teams natin. Kung ma-open, pero mataas din kasi ayun, okay. So, natanggal na pala agad. Ang bilis lang. Real quick lang. Kanina pa na ako, maganda to na na-acknowledge ni Coach Moody na wag na natin pahirapan yung sarili natin. Kasi once the Marcel is open up, ang Vitality team is hindi sila nag-atobiling first pick yun. Pero ngayon, still halos same Fanny, Esmeralda, tatanggalin ng Vitality. At same sides din, Wolf, para dito sa game 2. That's right. With the Fanny being banned, there's a chance of Freya ban para dito sa Team Falcons. Yan naman yung masasabi ko ngayon sa shape ng meta natin with Ling and Herrera on top. Biglang yung Freya ay hindi na pwedeng ibigay basta-basta. And the reason why that is because it has a great matchup to those heroes at maganda rin siyang kakampi dun sa mga heroes na yun. So, very unlikely na kapag ikaw ay red side, ibibigay mo yung Freya. Kaya, ayan, hindi na talaga i-let go. Very nice catch on their Wolf. Tsaka kanina pala nabisita ko, unang talo ng Melissa ni Eman dito sa Falcons yung nangyaring game number 1. Kasi sa dalawang laro, nung na-sweep nila yung Falcons, that was a back-to-back Melissa game by Eman. So I think doon maganda rin na note na for Falcons, na-realize nila kung ano yung kailangan nilang
hero para mas mag-farewell. Kasi before, ang inilalaban nila sa Melissa ni Eman is the Claude or the Brody. So, nagkaroon sila ng better understanding. The Clint is the way to go din. Eto na, alam ko, feel ko na to. Selena first pick to. Kasi Hirara will be the third ban. Papunta na. Selena first pick para dito sa Vitality. And I wonder what the Falcons will answer that with. Yun yung question mark na ngayon eh. So, pag nawala yun, magkakaroon ng freebie na mag-Melissa. Na Melissa itong Vitality as their second and part of their first, the second and third pick. So, interesting ako kung open ba yung... Well, of course, lahat ng yung mangyari kung open yung Hirara. Inopen Ban yung Hirara. So, inopen yung Hirara. So, either Hirara or Selena as the first two. Tingin ko yung Falcons, parang dinedare nila yung Vitality. Pick nyo yung ibang hero, yung Hirara man yan, kukunin namin yung Selena. And Barats was the first pick for Vitality. May chance din naman na yun yung first pick din nila dito. So, Selena, Hirara, or Barats. Indeed, it will be the Barats. Alam mo, Athena, this favors Philippines kasi ang kukunin natin dito is Selena ulit plus the Belleric. Yeah. With Selena, Belleric na potential na first two picks din ulit dito para sa side ng Team Falcons. And mayroon din option ng Selena plus the Paquito agad. Or Hirara, sorry, Serena plus the Hirara or Selena plus the Belleric is what I feel itong pipiliin ng Team Falcons. Pero hindi nila let go tong dalawa. Okay. Okay. Nice catch dito. So, na-prevent na nila na makuha nga yung Hirara but also favors din yung naging galaw. Yung continuous momentum para kay Haji saka kay Kyle dito. Ngayon para sa Vitality, may option pa rin sila na somehow lumiko naman onto the roam. Prevention na lang dito kay Ogwen. May certain heroes pa na open para sa kanila dito. Paquito Melissa. Okay, so Paquito ulit. Yung kunin nila dito. Either Paquito Harley or Paquito Melissa is what I feel like for gonna be the option here para sa side ng Vitality. And itong Barats pick para sa Vitality, hindi ko sure kung gano'n nila to kapaninindigan. Meron ding option na kumuha na ng Moreno hero kasi naba na yung Valentina, nakuha na yung Selena. So, Zushin and Lilia, mga options dito. So, Lilia, actually nagulat ako na Lilia, parang Zushin pasok din, but that's their choice. Belleric na ba to para sa mga members ng Falcons? Siguro more on the may survivability rin nga actually yung ano eh. Pero siguro may part din na para mas may scapegoat ko sakali. You have the black shoes. The burst is there. Kung late game ang pag-uusapan, check naman yung for the clear wave dito para sa Lilia nga ni Moreno. Ngayon para sa side naman ng Team Falcons, now they're on the side na pwede silang pumili na nga ng hero para kay Marco kung sakali. Oh, yung clip niya ulit. Run it back. Pwede. Diba? Gumana. So, why not make the most out of it? A back-to-back Clint game nga ang nasa isip na rin. Nice catch para kaila Coach Moody. Yeah, so ang maganda dito para sa Team Falcons is na-secure agad nila yung hero ni dito ni Super Marco, while also limiting yung mga heroes para dito kay Moreno with the Lilia. And Lilia, although it's a good hero overall, pero hindi siya ganun kaganda into the Clint kasi pwede nga siya ma-burst agad ng isang Clint. Hindi niya rin masyadong abot. In the early stages, pwede nga lang ikutan ng isang Clint. So, there is that potential na outmaneuver itong Falcons in that regard. But overall, it's good. So, magbabad ka na lang ngayon ng mga tipong Claude Moskov if you're Falcons. And you're gonna be fine. For Vitality, hindi sila pwede masyado mag-reveal ng kanilang mga bans dito. Especially kasi yung Paquito, they're keeping it flexed. Or at least they're trying to keep it flex. So, tingnan natin kung ano yung mga next bans nila. It's going to be the Belleric that we also recommended. Should be picked up. On the side of Team Falcons. So, Moskov potentially is the ban dito. O kaya Harith. But then again, iba ng Harit. Kasi di pa natin alam eh. Kasi ito Paquito, flex to eh. Pwede siya maging EXP, pwede siya maging jungler. Sa bagay. At pwede rin siyang maging
gold laner kung sakali. The beauty of flex talaga pagka nagamit mo ng tama dito. And vitality, right on cue, hindi sila makakagamit ng harit. And Directa Cho ang tinanggal naman versus kay Daddy of Wen. Yep. Going to be the Cho. So what else is left? Meron pang Gloob, although it will not work against the Lilia. Hylos could be an option. Meron din nung mga Carmilla na uso ngayon. Na ginagamit din sa mga gantong klaseng scenario. I think ang perfect dito is Hylos para kay Ogwen, or kunin na nila yung Minotaur din. Although Minotaur might struggle against Barat sabay Lilia. O something mobile actually para dito kay Ogwen. How about Agatot Kacha? Pasok pa ba siya kung sakali aside from the Hylos? Gatot Kacha could be. Or maybe EXP kuha sila ng ban ng SP. Oh, Uranus of course is going to be the choice kasi wala here. ng Esmeralda na first ban ng Vitality. That's right. Okay. So this is smart. Titingnan nila kung ano yung pinakahuling na pwedeng combo nila. Kasi may chance din sila magkadya kung sakali. Or even a Franco kung sakaling magkaroon ng opening para dito kay Daddy Ogwen. Na Vitality. Naghahanap na kanilang potential gold laner at potential jungler. Pwede silang mag-ling against the Hirara tapos gold na Pakito. They can also go Harley. Available sa ngayon, Harley. Kasi Pero that will mean na-realize Pakito good na siya. no? Yeah, And there's also the Nolan na maganda rin naman against the Hirara. Glue. So magandang heroes at and indeed going to be the Nolan. Okay, marami pa namang options ko sakali. Pero the glue changes everything. Kasi nga, ito may direct na pang grab ang Vitality. Especially on to Marco later on. Pero para kay Ogwen, meron naman ng front ng sustaining the damage. So, kailangan din niya dito ng somehow may pang-catch. Nabanggit mo yung mga likes of the Franco, Kadja, na pwedeng likong option para sa Falcons. But will they take it? Ano ba talaga? Ano ba talaga? So, Khalid. Mukhang Khalid kasi yun yung nilabas sa stage. Pero sa screen natin, it's Benedetta. I think Khalid siya. Parang Okay. may Uranus na din kasi. Kasi pares sila ng posing minsan nakaslide, suhugot ng sword. Alam ba natin? Okay, clear lang natin. Okay, Khalid yung nasa stage, although Benedetta yung nandito sa screen natin. Pero Khalid may jump, may sustain, plus yung rotation lang mas mapabilis. Kasi di ba expanding river itong game number 2 natin? Yeah. I can see why this would work para sa side ng Team Falcons, whether it's Khalid, at syempre it's more the aggression that you can get out of it. So I'm curious kung paano to mag-work, but at the same time parang nai-gets naman natin. It can definitely work for sure. Pero tingin ko nandun ulit tayo sa Vitality, easier to execute yung kanilang composition. At the same time, Falcons, solido naman din yung nabuo nila dito. Apart from the Khalid, everything seems to be very rigid at holistic para dito sa Falcons. We're still back with this Hirara na mahirapang i-contest. At ang kagandahan pala sa Khalid is, bigla ko lang din naalala, since this is an assassin, Nolan, masaspatan niya at makakontra niya kung sakali. Oo, mas mapadali ngayon yung access para sa Team Falcons. At ngayon, access onto Emon. First Blood, Dakida. The KDA machine is doing it. Ito nga yung naging game changer talaga. Onto somehow, deny pick na nga, pero comfort pick din kasi to in a sense, old school throwback para kay Haji. Hindi man Thursday, pero binabalik niya yung KDA machine niya. Game number 1, 1v1 yon between Super Marcos, Clint at yung signature Eman Melissa at nanalo si Super Marco. Nakita naman his opposition. And ngayong game number 2, since ang Pakito ang naturally lalamang kontra sa isang marksman na Clint,
Ginawa ng Falcons dito ay nagtawag ng mga tropa at naglagay ng 2 pang additional na bodies up top to counter Eman. So anti-Eman ang diskarte ng Falcons ngayon up against Team Vitality. Kailangan talaga nilang padaliin eh. At pumabor sa kanila, ensuring the first blood. Tapos sakto pa mamaya magiging ikot nila as they roam around dito sa turtle. Mag-react for sure ang Vitality knowing na meron naman silang blue plus na L will not have a hard time onto accessing backlanes. Pero ito nga, papahirapan nila ng gusto si Eman. Very Eman, anti-Eman yung nagiging galaw dito. And Super Marco ay muntik na makukuha yung kill na yon. But at least, it's all about making Eman away. Hindi siya aabot na mag-contest, hindi mapapataba ng Vitality. That's 4 members now trying to contest the turtle. Papasok agad. There's going to be the traps and the hunts of the arrow sa tatama. Sina El pa mate-take down. Kapalit man ito ay si Kyle. Pero Super Marco will make the most out of it. May habol pa nga na segmento sa baba. Moreno will fall down. It's going to be multiple men down for Vitality at ngayon ng Falcons pa makakalamang. Unbelievable! Oh, di pa po si Aji. May nasama pa sa promo si Eman. Grabe! Naglalakad lang sa gitna. Nadali pa ng ligaw na bala ni Haji. And that will mean the turtle for sure para sa Falcons. Tapos napabuti pa doon yung combo nila ni Ogwen. The duo mid is doing it. Ngayon si Finn is going to be the man in target at nowhere to go na nga but to go down. Sobrang daming nakalap na sources doon ng Falcons at hindi sila basta-basta nagtatantan. The Khalid, the last pick, is somehow the cherry on top din to ensure chase down sa Vitality. Grabe, Team Falcons. In the international stage, in the playoffs of MSC, iba ang ipinapakita. Good rotations, good drafting, and identifying kung ano nga ba yung butas na pwede nilang i-expose dito sa Vitality. I'm not saying na butas si Eman. In fact, it was quite the opposite. Eman is instrumental para sa Vitality. So what do you do if you're Falcons? Maggawa ka ng isang draft na disenyo na hindi magagawa ng paraanin ni Eman na umikot. And the decision coming out from Vitality na gawin itong gold lane na Pakito napapasama na para sa kanila. 0-2 and 0. Yep. Whereas yung katapat niya na dapat nananalo na siya is 1-0 and 1 Super Marco back-to-back games on the Clint. Super good ang kanyang nakukuha dito. Grabe kinreate nila or nahanap nila Achilles heel para sa Vitality. And that's how you maneuver onto a 5v5 centric na lineup. Yung pundasyon ngayon ay natitilt onto the side of Vitality. Mina for Team Falcons is all about building strong foundation in terms of kills saka pag-hold lagi ng early game. Slap on the faces of Team Vitality. He's confident enough na hindi naman siya totally matutore down ng Vitality. And right before a turtle take, laging lamang si Marco sa linya niya. This is also giving the crab coin solely doon kay Kyle, ensuring a fastest way para tumaba ng gusto dito yung kirara ni Kyle. Yeah. And now, things are looking good. Oh, okay. Interestingly, they went on for Khalid. One quick elimination mula sa Vitality. Actually, all things considered, is good. At hindi rin sila tinatamaan ng pana. Vitality found an opening. And let's see, Falcons will retaliate. Okay, ngayon kailangan magmaniobra ng Falcons pero mukhang hindi na nila mailalaban to as na L picks up the turtle. Gumana na si Ogwen yung una nilang tatanggalin. Walang magja-jump, walang mamumuwing sa kanila dito, Wolf Exactly. Yung Falcons are all of a sudden in a very in precarious position. Kailangan nila maagawa ng play dito sa may top at ipipilit ba nila? yeah. Eman able to run away. Pero makapag-push sila. So that's the thing. And big lesson yan para dito kay Ogwen. Hindi siya pwedeng ganun kalalim. And si Eman din! Ay! Nilaban niya pa rin doon, Wolf. Despite the dangers na alam niyang maraming miyembro ng Falcons na nakaabang. Nakakuha na nga ng Torres si Marco. Nakakuha pa sila ng kill out of Eman. Nakabangon at nakabounce back doon ng Falcons. At mukhang double turret pa yung makukuha nila. That's 2. Buy one, take one. 2 in a row para sa Falcons. Flap will be the sacrifice. Naghahanap na lang ng somewhat of a trade ng Vitality onto the body of Flap. Yeah.
And kind of already picks of the Hunter Strike because of those push. Extra objectives na nakuha nila. At Nael nga lang makakuha ng magandang split push dito sa may bottom lane. Purple buff soon has to be taken by Team Falcons. Hindi pa ganun kalaki yung lamang dito ng Falcons but significant enough. And then they will try to control this again. At walang contention mula sa Vitality. Hindi sila mangangarap at mag-aasim. At mag-clear na lang sila ng mga gilid sa ngayon. Ang advantage naman ng Pakito plus Nolan, sobrang kate sa pag-split push. Sabay pa sila ng ginagawa. So for Falcons ba, pipilitan talaga sila to react in some way. But also be careful, be wary nga dito sa tahimik na version muna for now ng Vitality. Looking at the gold distribution, may lead talaga si Super Marco. Pero sumatotal for Eman, unti-unti siyang gumagapang ulit paakyat dito, Wolf eh. Lalo may 30 na ilalaban. Okay, Donus welcome. Isa makukuha. -1 agad dito. It's going to be Ogwen yet again. Pero makakapag-commit pa rin ng Raging Sandstorm. Glooms will be there to end his life. Falcons ngayon, kulang man. Pero mukhang i-go pa rin yata nila ang laban. Yung ARAW hindi tatama. Finn with a concealed play. Andyan yung spread. Nakatarget sila kay Flap. Andyan na naman yung mga traps manggaling kay Haji to disrupt yung process dito ng Vitality. They know kumpletong 5 ang magtatry na ilalaban itong neutral objective na ito. Kaya hindi rin basta-basta binibitawan nila kailang posisyon. Papasok agad. It's going to be Flop! Taken over here by Eman. At kasabay pa nun ay swiftly ding masesecure ng Vitality yung Jungle Camp at Turtle sa kanila. And now we're seeing the reservations sa isang kalid. Ang lambot at daling patumbayan niya. Free target for Shogun. Seems like ganun ulit yung mangyayari dito as they catch him once again, forcing the flicker at mapapatay pa rin in the end. Falcons, sila naman yung nahanapan ng butas at ang naging sagot dito ng Vitality. Laging bigyan yung libreng pagkain nila, which in this scenario is going to be Ogwen. 3 back-to-back deaths and now Vitality up on top. Yung -1 nila na patuloy-tuloy against Ogwen, naging effective na at ngayon, Falcons pa ang kailangan maghabol. Okay, that took a 360. Kayang tumagal kung sakaling mahirarang humarap sa kanya. Nagkakagulo-gulo sa mapa. Super Marco nakapitan. Gustong ilapit doon sa mga kakampi. Pero enough na agad si Finn to totally take down the flint. At pati si Nail ngayon sa likod ay nagkakaroon ng mga AC access kay Haji. Kyle and Nogwen wants to go for a trade pero hindi magsasucceed. It's Vitality taking down 2 crucial members ng Team Falcons. Oh, that is super bad. Disastrous even para dito sa Falcons. Makikita natin sa replay. And it's because of Finn. Flicker play na yun. Nasakyan dito si Super Marco. The worst target to be in. At nakita pa natin yung shutdown dito ni Nael. At ngayon, lahat ng control na meron ng Falcons, lahat ng sinasabi nating maganda sa mga pinakita nila, lahat yun nabura na. And now this is gonna be so Vitality-sided, this game. Gonna be a difficult fight now for sure. But we'll see. Kinain ulit si Ogwen. Ganun talaga yung trip nila. Trip na trip talaga nila sa Ogwen. Pero ngayon makapagsagot sa Salman, pero may mga nakaabang agad Oh, Angry no. Glooms. Instead na pag-initiate, yung Raging Sandstorm na pangtakas, hindi magiging na para makatakas totally dito sa kamay ng Vitality. Chase down para kay Nael. Pinakula na naman yung mga fractures nagpuputukan doon sa mga mukha ng Team Falcons. Immediate takedown. 2 sa haharap ay tanggal na. Pati yung magdadamage sana na Super Marco ay mabilis nang naa-access ng Vitality. Ganun lang nila. Pinapatumba si Daddy Ogwen. And that is not a good sign at all para dito sa Falcon. Super Marco being taken out. Ogwen forced to flickers, forced to Raging Sandstorm into safety. Grabe. Ay, hindi talaga nag-work again. Ito lang talaga yung masasabi nating naging problema para sa Falcons and Vitality. Big ng side ng Team Falcons. I-target mo lang yung specific hero na nagiging cornerstone ng Team Falcons. At alam naman natin kapag ka na-chip out yung corner na yun, hindi na siya magiging as a whole para sa Team Falcons. And they found the answer kumbaga doon sa problema nila kanina na lagi silang disrupted. 'Di ba? Pa ngayon for Vitality,
malaking bagay din na lagi nila sinasama na si Eman. Eman so far is unstoppable. Tumatama man yung mga pana. Ngayon ma-engage sure ng burst down kill onto Moreno ba? Pero hindi. Ngayon, for Team Falcons, kailangan nilang umatras. Nagkaroon sila ng isang kill doon onto Moreno. There's going to be a Lord na kailangan tunawin. Enough naman yung kits to totally tore that down. Flap with a chase down. Si Eman at Shogun ang kanyang hinahawakan. Andun yung mga knockout punches. Pero para sa Vitality, they've got what they need. Atras na muna sila. Gonna be super content sa mga pangyayari na to on their side. Falcons are now in a big disadvantage dahil mawawalan sila ng control. Unless of course mag-lock ka item na to Super Marco. Yan. Makakuha na tayo ng item. And of course when Haji hits yung kanyang mga pana. Kasi so far, commendable yung mga pagbasa ng Vitality. Pero commendable din naman yung pag-ilag nila dun sa mga pana ni Haji. Kung reason why they still stuck with this Barats. Ang galing kasi mag-minus 1 ng isang Barats and ang dali para makakuha ng isang -1. And additionally, pwede rin talaga siyang panghanap dun sa mga traps. In some ways, pwede niyang tangkin yung pana dahil meron naman siyang resilience so mabilis na din siyang mawawalan ng stun. There was a time nung MPL Season 6 kung saan puro Selena mga teams and Barats yung ginamit din nila para kontrain yun. At nakikita naman natin ngayon yung konting semblance ng ganong klaseng meta. Kung kaya rin willing ang Vitality na laging i-first pick ito. Ngayon in your face na naman si Shogun on to flap. Finn with a great hiding spot. Kung sakaling lumalim doon sila Ogun pwede talaga siyang ma-GG na naman. Meanwhile, yung mention nga, yung very nice targeting din nila dito onto preventing na ma-hit ng mga arrows. Plus, yung pagma-1 nila onto Team Falcons. As you mentioned, pag sa sequence of events may isa lang mawala, hindi na kompleto yung magiging story, yung combination, yung plot para sa Team Falcons. Kaya ngayon, they move us to na hindi na lang laging si Ogwen lang mag-isang roam around. As much as possible, merong mga nasa area of influence sa kung sakaling may matalunan. Gumana naman yan kanina yung risk na lang onto Moreno. It paid off well. Nakapag-extend pa sila ng enough time to ensure na hindi sila agad ma-end dito ng Vitality. Now, it's going to be a Lord na kanilang paglalabanan at maagang makakaposisyon ditong Vitality. Tatama yung arrow. Diyan man si Ogwen, pero hindi pa yata ito yung time para mag-jump in sila fully. Merong hirara ni Kyle sa likod na nag-aabang. It's going to be Eman na matatarget niya. Pero may shield, napakakunat din talaga ng pakito ni Eman. Not even a scratch, not even a dent. Ni man lang ininda. Grabe. Pero harapan pa rin ni Kyle at talagang guguho nila dito si Eman. Not sure if this is a good idea. Nawawalan ng control dito ang side ng Falcons. At itatry talaga nila dito. Pipilit nila, maiwasan ma, side step, flicker in para dito kala Ogwen. All Uy, in, tatlo yan. nabuhay. Laban sa isa, nabuhay pa rin. Nakapag-buy ng enough time doon si Eman. Nakabasag man ng tore doon ng Falcons. Pero yung Lord, sinaglit lang din nila na El. Hindi yata worth it para sa mga members ng Team Falcons to sacrifice a lot of resources just for that kill. Yep. And enough na to para magkaroon ng malaking momentum ulit ang Vitality. Para kay Eman, the fact na tumagal pa siya doon means na kayang-kaya na niya sa next time na magkakaroon sila ng harapan at na ganun yung mangyari, na mabuhay pa rin siya. And at this point, alam na rin niya yung mga pinaplano ng Falcons, talagang siya yung tina-target. Anti-Eman ang ginagawa dito ng Falcons. Noong mga unang mga minuto, gana pa eh. Pero ngayon, nararamdaman natin minsan baka nasosobrahan na sila sa pag-focus dito kay Eman. Dapat hindi tayo masyado tunnel vision. Kailangan mong tignan yung whole picture kasi sa ngayon nakabuong mapa ay hawak ng Vitality. Kahit yung taas ay naka-flow na rin ng gusto. They're reacting to the Lord sa baba. Matutunaw naman at sapat yung damage para dito kay Super Marco. Pero tumalon! Detonas welcome! Siya pa yung makakain unstoppable kill. Sakto sa pagpuno ng mga fractures dito kay Naela. Ang buhay na pagpatok din dito kay Super Marco. Flop as well will pull down. Nagkaroon ng big dent dito sa base ng Team Falcons. Ang nangyaring take nila doon kay Eman. Conceal play, rekta lang kay Haji. Nag-flicker in na rin dito. Ang Vitality nakafocus par. May wave na nakaabante. Kompletong 5 pa rin ang umaabante dito para sa Vitality. Gusto nilang tapusin agad. At yung base ngayon, ang kanilang ilalock in na Team Vitality ties the score with a 1-1. At
started out as such a good fight para dito sa Team Falcons. Bigla na lang din silang nahanapan ng paraan. Kung ang Team Falcons, ang pang-counter nila sa Vitality is dire-diretso yun si Eman. Eman survived long enough at yung ginawa naman dito ng side ng Vitality ay i-go si Ogwin. Hanapan ng butas ang dalawang team. We're not talking about being the weak link for the team. Hindi yung ganong klaseng butas, pero yung butas na pwede mong i-exploit para matalo mo yung kalaban mo. Ito yung 3D chess na ginagawa ng dalawang teams natin. And so far, 1-1 ang ating score because of that. You have to really choose your fights wisely. Kung worth it ba yung mga chase down? Is it really worth it to trade a Lord, a turret, over a kill onto Eman solely na nakafocus ang Team Falcons? All in all pa rin para sa Team Vitality. Ang bilis din kasi nila nakagets. Okay, Eman, isa yung lagi target. Sige, lumayo ka sa amin. Inilayo nila yung atensyon doon sa ibang mga members. And it paid well para sa Team Vitality. A sacrifice for the better good ng team. With that, nakita na natin yung mga last picks na naging beneficial para sa side ng Falcons, pero this time the Khalid, we doubted it. Hindi natin siya nagustuhan, Tina, and nakita natin na it wasn't really good. However, big props to Shogun. 3-0 and 6. The sole reason why Vitality were able to win this, siya yung dahilan kung bakit tuloy-tuloy na nakakuha yung mga pick-off kay Ogwin. That kind of shot call, and then sa dulo, nahuli niya pa si Super Marco. What a great player, Shogun. A reason why this was won. I think kung may bibili na akong MVP, si Shogun yun. Oo, kasi talagang siya yung naging disruption. Yep. Ayan, pinagsama ka yung disruption at rapture dito para kay Shogun. All in all, yung Barats talaga na first pick, laging doon nag-revolve and they play around it. Kasi siya nga talaga yung naging playmaker aside from the maestro nga doon. Tsaka, kailangan lang naman nila maging steady, hindi sila masyado nagpanic. They've managed to catch up dun sa significant lead nung una ng Falcons. And the rest, pag si Eman ang tina-target, ilalayo lang nila atensyon. Eman will send you off dun sa pinaka-farthest ng mapa just so we could ensure na dalawang members wala agad pag lumalaban tayo sa objective. At yun lang, ganun lang kasimple yung ginawa nila dun sa may mid-game kung saan lugi na dapat sila. Tapos nakakita din tayo ng magandang split, double split in fact, with both the Paquito as well as this Nolan. Pares kasi mabilis na mag-travel sa mapa, tapos yung mapa mismo, diba, na tinitake advantage siya around neutral objectives, mabilis ka dun sa may river for a long time. So nung tinry naman ng Falcons na patayin itong si Eman in exchange for the Lord, sila pa yung napasama kasi so magal yung pag-kill nila doon kay Eman at nakakuha pa ng mas map territorial advantage itong Team Falcon. So we can see na pwede pang i-adjust yun yung last pick dito sa side ng Team Falcons. Yeah, kailangan dito makita yung value out of chasing down and prioritizing ng Team Falcons PH. But fret no more guys, dahil best of 5 po ang ating serye. Pwede pa pong mag-overtime, pwede pang mag-extend. Dahil kung sino po yung mananalo dito will go up against YG na nanalo earlier. Meanwhile, kung sino matatalo will sadly say goodbye to their MSC journey tonight. Yeah. It's still a close match between the two teams. Hindi pa naman natin masasabi kung anong magiging resulta. It's just game number 2. So 1-1 ang ating score. We're down to a best of 3. We'll see kung ano yung magiging adjustments ng dalawang teams natin heading into game number 3. Papayagan pa rin ba ang first pick na Barats? Will they change their MO? Ipaprioritize ba nila yung Beleric? Which we're pretty sure na nung pagkapik nila dun sa may clip, dun na nila binigyan ng sentensya yung kanilang Beleric pick, kaya naman hindi nila nakuha in the end. Madami pang pwedeng makita at mukhang magiging close talaga tong series na to. For now, we're gonna be hopping into a quick break. Stick with us guys, pagkabalik natin, it's game number 3 of this series.
Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our super. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. Oh, is it from Falcons, right? There's no dad with glasses. There's no beach. Oh, this one. Ogwen. No. It's not Ogwen. Bibal. Oh, female. Vivian, no? No. Fumieko. Fumi. It's the goal liner. I just remember now. She looks the same. Chel. Oh, it's Chel. This is the goal winner. They're sisters? Cute, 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 cute. So he's eating a durian. So he's for sure Malaysian, Indonesian, or Filipino. Is it Kyle? Yeah, I already know. When I had a look, it looked similar to Niall? mine. This one, I already know. Oh, it's Stormy. Stormy. Oh my god. That was easy. Nice.
Tayo po yung nagbabalik para dito lang sa MSC at EWC26 Tagalog broadcast. Brought to you, of course, ng inyong mga casters, Wolf and Athena. This is game number 3 of this best of 5 laglagan series between Team Falcons at Team Vitality. The second placers from the Philippines and the champions from Indonesia. 1-1 na po ang ating mga score at nagkaroon ng rude awakening ang Team Vitality by actually showing us how it's done sa kanilang paggagamit ng barrats ni Shogun na naging problema talaga ng entirety, I would say, ng Team Falcons. Siya yung naging susi talaga. He found the weakness para dito sa Team Falcons, which is to eliminate the threat. The ongoing threat lagi na si Ogwen nga has managed to jump onto the crucial members of Vitality at may puksaan tayo on-site sa Paris ng ating mga taga-suporta ng Vitality, pati na rin ng Team Falcons PH. At yung mga little honeybee. Natambulan pa tayo dito at nasampulan, Wolf. Pinakita pa tayo ng malupit. Alright. Parang ang ingay tuloy dun sa mismo. Pero actually na medyo naririnig siya dun sa sa mga sa stream natin So commendable dyan sa mga nandyan sa sa laban. Parang pang finals na yung bakbakan nyo dyan Oo, pang finals talaga kasi it's now or never for both of our teams. Kahit si Super Marco, si Eman, 'di ba? They have to give it their best shot dahil sa kanila rin nakasalalay kanina yung mga crucial takedowns. Lalo kay Eman with this Pakito. Nasabi mo nga, a beautiful flex coming into the draft kanina ng Vitality. Oo. At naramdaman naman natin yung kanyang impact din dun sa game. Parang dahil sa sobrang nag-focus ng Team Falcons sa pagpapatumba kay Eman, which they were successful in game 1 and some parts of game number 2. Parang napasama pa yung Team Philippines because of that. So, talaga, itong si Eman, problema din talaga. Isang problema para sa mga kalahok natin dito sa Team Falcons. Si Probleman na Pwede. Team Falcons. Pero ayun, nakita naman natin ang Team Falcons on the other hand. I think they've learned their lesson. Along the way, siguro dalawa naman coach nila. May isa talaga magsasabi yung chase down natin doon. It took too much time. Madugo yung sinakripisyo, knowing na ang ginawa lang naman ni Eman doon, tumagal. Kung may mapatay siya, bonus pa. Pero kung hindi, as long as he took so much time out of Team Falcons, they take it as a win. At naging win din talaga yung window para sa Vitality. Ngayon yung sides din talaga pag-iisipan natin. Hindi natin pag-iisipan, rather aantayin kasi sila pala mag-iisip na to. Kung same na blue side, 3 straight in a row ba ang Vitality, or baka naman lilipat, may pag-ganon. Ano yun? Ano yun, boss? But here we are, waiting for the next draft to start. At yun ulit yung tanong, is this going to be focus ulit dun sa Barats ulit ba to na first pick? May chance? Feel like? Pwede. Kung sakaling hindi mababa. So I think baka mag-stick tayo sa same bands na ayan nga, acknowledge din yung Selena. Wag na natin pahawak kahit sino man. Okay. Diba? Coming in hot agad sila, Coach Keda. Yeah. Makes me think ano ba yung naging ban nila dito. But that will be Freya naman. Basta second ban here para sa Falcons. If we're following lang yung script nila kanina. We'll see. Okay. Ngayon, sakto. Nandito rin tayo sa part na baka it's time din na mag-let go ng certain heroes para maiba yung maging takbo. Kasi nagets na rin ng Vitality na kahit iban man nila yung mga Freya, may mga Pakito trick, Barats pick, Freya trick na ang Vitality. There's a chance na pag gantong, like if this is normally like Atlas and then Valentina or Hirara as the ban, Melissa yung i-consider ngayon ng Team Falcon. So baka sila mismo yung magpakito, I think. There's that world. So I'll not be surprised if sakali ganun yung maging choice dito. Okay, still Atlas ban here para sa Vitality. But you're right, pwede nga i-rinse and repeat, recycle the option here para sa Vitality.
Okay, rinig din natin dito sa Pinas ang suporta. Ito, gigil na gigil. Pasalamat ka, wala ako dyan eh. Anyway, nagkakastayan niya. Yung mesa, ang medyo iibahin nila na tatanggalin dito. Yeah, Melissa, yun nga, sinasabi natin. But then again, Hirara will be open dahil sa gantong scenario. So ito ba yung pick nila? May Barats pa rin. So baka Barats pa rin to. 3 games in a row. Nagawa mo na first and second game but di mo pa gawin sa susunod na laban. Pero dahil na ba na yung Melissa, this means na ang Team Falcons hindi na worried about that Melissa pick. They can just hindi na sila worried na ma-pressure mag-Clint. That's what I'm trying to say. But we'll see. Barats, syempre, may chance na Valen plus Beleric or Beleric plus Paquito or Hirara plus the Paquito coming out from Team Falcons. Mga ganong klaseng options. Although, Paquito is not generally good against Barats pero ayaw mo nang ibigay yung Barats at Paquito na combo. Ito na si Moody, kumakanta na. Lalo na kanina, quite deadly yung dalawa nag-split push para sa Vitality. Di ba yung na-let go yung Nolan Paquito? Yun din yung naging sakit sa ulo. Naging choke point yun para sa Falcons. Yeah. Or, Funny na ba to? Tingin mo? Funnyable? Hindi na ibibigay kay Nel? Funnyable. Beleric plus Fanny or Beleric and Fanny. Nice call. Okay. So ngayon, they'll take the explosive route para dito kay Kyle. Ngayon, option ng Vitality, kumikback agad dito sa XP. Valentina and Paquito is what I'm thinking dito sa Vitality. Valentina check sa dalawang heroes na to. Fanny traditionally does not like playing against that hero. And ang kagandahan din dun sa Valentina, pang-copy siya dun sa isang Beleric. So, sobrang ganda ng Valentina dito, baka hindi siya bigyan. Although there's the Eudora still para sa mga assassins. Yung Paquito, tingin ko ang hindi mababago dito para sa Vitality. Sobrang flex para sa kanila. Ang daming nagagawa for their team. So, it will be Paquito indeed. And Eudora para sa isang Fanny. Sobrang valuable kasi to give up Paquito. Especially na revealed na agad yung magiging main jungler and roam para dito sa Team Falcons PH. Pero marami rin talaga nagtatanong, Wolf, onto why Team Falcons is really willing na 3 times in a row yung Barats pakawalan. They opt to somehow ban na lang yung Melissa or Freya. Kahit na yung Melissa ay nagawa naman nilang talunin nung game number 1. Yeah. Well, I think yung kasi alam nila pwede sila maglapo-lapo yung game 1, di ba? At alam din nila dito, wala ng Valentina, so hindi na they will like, I would have said na pwede lang idulo pa to pero pinik na nila sa ngayon. Kasi may option pa may kailangan pang kunin na Haji hero, like you have to get the Valentina eventually. At kung ano naman yung nakahanda nila up against this Eudora will be good. Pero yeah, the reason why they're willing to give you Barats is because of this Paquito na lapu-lapu, I mean, na mayroon silang hidden tech dito para sa side ng Team Falcons. So with that, hindi na willing i-miss out na mag-last pick sila ng lapu-lapu. Dahil nga, ito nga yung pinaka-alas nila against that Barats 3 times in a row now. Although naiba nga yung kwento nga nung game number 2. Ngayon, the option of a Harley ay pwede, tinanggal pala agad. Okay, tinanggal na agad dito ng Team Falcons PH. Nasa red side sila, which means that they will actually ban out certain heroes pa pagdating sa ibang role ng Team Quality as soon as makita natin yon. Yeah. So, ano ba yung mga heroes na yan? You're looking for like mga fire sa Eve Valentina para kay Haji. I feel like mga nagiging choices dito. Pero pag meron kang Beleric plus Fanny, gusto mo may konting burst din eh. So, baka Farsa yung maging last option dito para sa side ng Falcons. Para kay Haji. The Valentina, Eve, no? Nandiyan pa rin naman. Yeah. Eve, yeah. Okay, so ban agad. Okay, nakita rin nila yung naiisip natin. Although, sabi mo nga may Valentina pa nga. Parang mas pipiliin yata na Vitality to let go of that hero than to give a world where merong magsashine na spot para sa Team Falcons. Sabay hiraraban ang Falcons. Yeah. Para wala na ding mga assassin junglers
Magkaubusan na. It's gonna be their option. Laban. It's expected yung mga heroes na para kay Haji. So that leaves you with just what if sila yung mag-Rafaela? Oo, pabilisin That na could be ng good. pabilis, no? Kasi we've seen that work. And ang kailangan Against dito... Sidora. Tsaka yung Fanny, lalo, ang bilis nila mamaya mag-iikot dito at magwawala. Kung sakali. Could be nice. Pero that means na yung Moscow, pwede na lang unahin na. So, Farsa or Rafaela. Yan ang, or Valentina. Farsa, Valentina or Rafaela. Ayan ang mga choices dito para sa Falcons. At syempre, yung Moscow na kailangan na nila yatang kunin sa akin pero hindi. Vitality, etong Pakito, flex pa rin to. I guess nung nilabas na yung Farsa, mas maganda mag-assassin na sila dito. Going for the Nolan, for example, or Harley. So, pwede sila mag-Nolan and then we're looking for the... Ay, wala na pala silang choice kasi nagbarats na sila. So, ano na to? Nolan nga. Pwede Nolan. Nolan. Ang link hindi masyado, hindi masyado recommended. Yeah. Sakali. It's going to be easily picked out here by Team Falcons PH. Sa kabilang banda, very familiar din kasi kung sakali mag-Nolan sila. Ang gagawin lang dito ni Kyle is sagutan ng pikitapitas doon sa likod. Oh! Niliko nila! Hanggang dulo! Yeah. So this is Claude. A good answer dun sa isang Farsa. So Pakito Jungle ang makikita natin. No Esmeralda. So we're looking at the gold lane na pangtatapat sa Claude. Baka bumalik lang din sa Clint itong Team Falcons. At meron ding Brody naman na nakikita din natin na pangtapat na rin dito sa composition na to. There's also Carry. Carry maybe actually. Traditional answer sa isang Claude. Barats hates playing up against that hero. Kufra. Sakto lang. Kaya din mat-burst and carry it is. Para kay Super Marco. Okay. Playing it safe muna dito para sa Team Falcon. So, mas inuna mo nila yung problem at hand, which is yung Barats nga. So, for Super Marco, nakasalalay talaga yung Shred. Plus, I feel like ngayon, hindi na sila kakapusin in terms of what Haji can provide for the team. Kasi kanina yung Selena, di ba, pag naglimitis yung ARAW, para silang napipilayan sa opensa nila. Although, pwede naman mag-mechanic maneuver doon si Haji. But with the Farsa, they have this certain area of influence na talaga makakapag-shine sila. Tapos, finisher na lang yung magiging move. Or, pwede rin namang early punisher to si Kyle with his Fanny. Okay, maganda naging takbo ng draft for this round at napagbigyan ng Fanny para kay Kyle. Yeah. Pero, tignan natin kung makakalayo ang Fanny ni Kyle na isa rin sa mga favorite at hindi yung dahilan kung bakit siya nakila scene. At syempre, itong carry ni Super Marco na yun din yung dahilan kung bakit siya nakilala sa MPL. That undefeated run with this hero. Yeah. Maybe we can show it, we can showcase it again para sa side ng Falcons. At I really like it kasi okay siya sa Claude in the laning stage, in the team fights. Okay siya against the Barats. I guess Kufra lang yung problema, but then again, si Kufra magiging busy na yan dun sa isang Fanny. So, hindi yung bouncing ball actually pwede niyang mapunish. So, one hero at a time kasi mapofocusan mamaya dito ni Finn. So, it's up to Super Marco to find those angles nga na sila makakalamang. Ngayon, maraming sabi mahirapan sila dito sa Kufra. In a sense, oo, pero pwede rin naman silang mag-antay muna. Ikaw sa the ultimates dito para kala Ogwen. And as you mentioned for Super Marco, na maging bulletproof ulit dito sa carry niya. Na opt-in with the Pakito Jungle, yung beauty of the flex nga talaga na hanggang dulo, kinaya nilang medyo iliko yung draft into their favor someday. Yeah. We'll see. Nasa execution pa rin naman to. Despite everything, I think Vitality have again made sure na maganda yung magiging kakalabasan ng kanilang composition, yung mabubuo nila on their side. As you're seeing, it's such a good start para dito sa
Vitality with Finn already up top. Kahit tatlo yun nandun, mabubuhay. At ginugulo lang din niya yung mga nanggugulo sa kanya. Disruptor lang talaga muna dito yung magiging target niya. Although nakita na ni Moreno si Kyle. So it's all about preventing nga na makakuha ng number dito yung Fanny. But all has been said, yung Barat talaga ang sakit sa ulo. Grabe. It's going to be a first blood. Taken down agad si Flap even before maisayaw itong turtle na to. 4 na miyembro for Vitality nakabiligid. Looks like it's going to be succeeding play para sa kanila. Aabot man si Kyle. Kailangan Level mag-regroup 5 siya. na maigi dito ng Falcons. Level 5 na siya versus onto na L. That's only onto level 4. Sakto, nakuha niya pa rin yung turtle. Ensures a louder level added para sa Pakito. At mukhang 14 Falcons, hindi nila masyado nilalim or nilaban yun. Wow, such a great maneuver para sa Vitality ulit na nasa top. Finast clear nila yung lane para mag-level 4 si Shogun, committing the flicker para, not even having to commit the flicker actually. Yung ulti lang yung kinailangan para mapatumba doon. Itong si Flap naman. Kung kanina si Ogwin yung naging target yun. Dito naman si Shogun. Shogun, ang ganda ng kanyang idea dito palagi for the -1 place. Hindi na nila masyadong kinakakaba na baka si Flap na naman yung maging X-factor. Kasi it's all about delaying him. Pag na-delay naman ng ilang segundo, malaking factor na yun para sa Vitality. Ngayon, kung sa pagda-delay pag-uusapan, hindi naman masyado mapupugo doon si Super Marco. Even getting the last hit onto the crab coin laban kay Eman. Yeah. Minor lead para sa Vitality. Very nice idea na kumuha dun sa may top lane at ngayon mag-focus sa mga pagpitas-pitas nila with Shogun. Ito na yung first pick, the Barats. And I think kung if it takes 5 games for them to win at mag-Barats first pick lang siya, I think gagawin niya yun. Especially first 3 games. Ayun na, nilabas na niya dito yung Barats at maganda naman yung performance niya in games 2 and 3. But again, ito na naman sure kill kahit yung lapo. Diba? It's something na alam mo nang gagawin niya pero masusurpresa ka pa rin kung si Flap kasi nga laging ganun, rinse and repeat, recycle for Vitality, wala na naman si Flap for a few seconds, delayed na ng sobra in terms of lane. Tapos si Shogun napapakinabangan pa ng gusto na mamaya magiging menace na naman itong Barats niya for Vitality. Oh no. This is looking bad daw para sa Falcons. Kahit na 1,000 gold lead pala to sa Vitality, the fact na nagiging matapang sa gustong gawin itong Vitality. Although Finn might miss his shots, pero ayun na. Ito yung hindi magbe-miss. Sakto na naman sa suntok dito para sa kining spin and Kain! Jonas, welcome! Napredict na naman Buti nila kung naman sa magagali si Kyle, kaso nagkaroon ng kable. Andiyan yung makatrot, makakabangon, makakabawi. Kapalit na to buhay niya, making it a double kill and a shutdown kill. Moreno on top of things. Immediately annihilating Kyle. Pero 4 naman yung nakuha doon ng Team Falcons plus a turret onto the mid lane. But I gotta say, Athena, the only reason why Falcons have won that, kasi ganda na ginagawa dito, magkakamali si Shogun nung pagbuga at hindi na stand doon si Kyle. Nakuha niya yung retreat tapos nakuha pa siya ng triple first team, giving shields para tumagal din. Has a lucky break for sure para sa Falcons. Well, I'm not saying na dahil lang sa swerte kaya sila nanalo doon. Still commendable plays coming out from Kyle. But then, if you're Falcons, you gotta be careful. Hindi ka basta-basta ganun. Shogun, ang ganda nung ginagawa niya so far, hindi siya pwedeng magpa-apekto sa pagkakamali na yun. Yep, it's so critical para sa Team Falcons. But at least that was somehow of a way para ma-escape nga do sa grass ng Vitality. Ngayon mas magiging worry sila sa ganung mga pag-anggulong kain nila Shogun on to Kyle. Conceal play, bababa agad dito ang Falcons. Will they force out a fight? Super Marco naglalak-in lang dito sa Torre habang sila Haji nakaabang lang din. Vitality is really careful ngayon ng mga pagsilip nila. Makikita ni Kyle Sina at napakasakit naman ng mga pagsapok na yon. Nakakatakot yung mga pinapakita dito ni Nael and may threat na rin talaga sa Fanny. Even with just konting-konting lamang lang na meron sila. Mga pag-clear naman.
Oh, hindi. Kyle, di na pa pwersa. Umamba rin kasi si Nael. Binigyan na lang yung Torre. Makapag-clear dito si Kyle. Pero nakapag-push naman sila dun sa may bottom lane in exchange with Super Marco on this carry. So, not so bad at all. Sa mga members ng Falcons. But at least na, 40 Falcons ay aabot ang 5. And hindi masyado mahihirapan humabol si Kyle kasi mas closer yung lane na nabasag dito sa neutral objective. That might be the bait na gustong ihahain sa kanya na Vitality. Shogun is still waiting. Then yung BMI He1, Finn nakaabang din. Hindi pa mahawakan sa ngayon ng Falcons yung Turtle Pit dahil pati yung left bit bush ay hawak na rin agad nila Finn. Clearing up the last bits of waves dito sila Eman. Forcing out a reaction pero hindi basta-basta lumalalim dito ang Team Falcons. Nice iwas para kay Flap. Nagiging close na nga din dito. Ating laban. Konting lamang para sa Falcons. Gotta be careful. This is expanding river so madali siyang mahuhulit sa bottom kung sakali man na hindi siya magbabago na kanyang pattern for now. Ayun na si Finn. Pumapesto na. At nahuli na nga siya doon. Kakasabi mo palang Wolf at predicted ang pagbalik doon ni Kyle. And that's how they sniff out the Fanny dito sa Team Falcons. Oh no. Naman yun. Oh my God. Stressful na pagkakapitas dito kay Kyle. And there's a flicker. -1 ulit. Tuloy-tuloy na to. Okay. Buti na lang may Cyclone Knight. Okay, sakto But na naman ang pagkain doon kay Ogwen. Kung force out si Haji with a feathered Earthstrike, tatama sa mga members na crucial dito for Vitality. Wala na agad si Nael, pati Shogun. Showtime na para kay Super Makmak. Hahabol, si Kayla abot na rin dito. Kung sakali man ay pwede silang umasim or pumick off muli. Anong pinapakinggan mo dyan? Nakakuha doon yung Team Falcons ng chase down. 3 wala. Pwede nilang kunin immediately itong Lord na to. Oh, another lucky break para sa Falcons. This time though, maganda naman yung pagkaka-counter engage nila. Haji was commendable and so was Super Marco na sobrang on point talaga with the carry. But how about that play mula kay Shogun with the flicker? Nagkaroon ng Cyclone Eye. So medyo nalayo siya sa kanyang mga teammates. Nagkaroon ng konting delay dun sa pagbuga niya ng kanyang ultimate kay Ogwen. And nakapag-react pa itong si Ogwen because of that. So, all in all, Team Falcons have won that fight off of that Cyclone Eye. At syempre, good placements mula dito kay Haji as well as Super Marco. Oo. Yeah. I'll be setting up moment na yon, and I gotta say para dito sa side ng Team Falcons, nakakuha sila ng ano eh. Uy, ano yun? Nauuhaw na siya. Inom na muna daw tubig. Yeah. But yeah, dito sa Falcons, nakakuha sila ng mga ganun at ng mga ganun mga opportunities, mga windows na nagkakamali si Shogun ng bato tapos na may Cyclone Eye. Yeah. Pero ang commendable naman sa kanila, tinitake advantage sila. Naku po, si Super Marco pa yung nadambahan doon. Nagkaroon ng Feather Darts na maganda. Makakaganti yata dito sa Flop with a killing spree. Wala si Nael. Conceal play. Hahabol yata dito si Ogwen! At dapat yung mahuhuli niya doon. Sapat may magiging damage sila. Counterplay kay Finn. Dadating na ngayon si Kyle. Makakapitas pa yata. Kaso makakain na dito. Welcome! Shogun is doing it! Eman's still alive! Kapalit ito buhay niya. 3-4-2. Naging tagisan ng galing doon, Wolf. Shogun, what a guy! That flicker, that ultimate, para sobrang mahuli talaga din yung Fanny. Pero yung mga death bush plays nito, grabe si Finn. Sulit na sulit yung nahuli. Walang purify pa si Super Marco sa moment na yun. Yung mga bush plays sila, itong mga bush na to, hindi lang ito yung game na yung Vitality ay napakahusay. Talagang control na yung laro dito sa left, right mid bush. Pati na rin tong R2 at king naman yung flicker na yun. Kain sabay flickers at dun
na nakakuha ng kill. And fortunately, kay Kel, nakakuha pa nga siya ng isa doon. So still commendable para doon sa Fanny, but checkmate na din talaga siya doon. Although nakapag-walling siya pa rin, kaya lang ang ganda pa rin talaga ng huli ni Shogun. Shogun really just is the problem para dito sa side ng Falcons. Siya yung nagbibigay ng opening na windows para sa Falcons, pero siya rin yung nagsasara ng mga oportunidad para sa Falcons. Grabe na talaga tong si Shogun. Alam kung saang kanto itatama yung hinliliit. Manghihina ka nun eh. Kapag ikaw si Kyle. Oo, And so sakit far, nun. para sa Vitality, I think on top of all of that, syempre para sa Team Falcons, eh, kailangan talaga nila ng ganong malulupit ang play ulit curve flap. But also, wary of Super Marco's positioning. Kung hindi namatay doon si Super Marco, I think they could have maximized yung 4 na huli din doon ni Flap. But also, ngayon, yung Lord paglalabanan, Finn, umaamban na naman. Haji nilagta na Finn. Desek, walang matatalo na sa Finn sa likod. At si Nile pa, matatig na rin Super Marco. Free hit lang. Tunaw ngayon si Shogun. Sinong kakainin mo dyan? At gayon, ang pagsunod na rin ng Team Falcons. Finn is the next target left here para sa rest of Team Falcons. Haji sa harap. Yung forsa na yung tumatangke ng lahat. Ganon nakatapang ngayon yung KDA machine. They've got the Lord, the 3-man down for Vitality. Ngayon, mamarcha pa sila. May kababaan pa yung death timers para sa Vitality. Abot para sa depensa dito sa La Moreno. Pero mukhang hindi na mag-aantay dito. Agad sila Flap, pati si Haji with a defender. Their strike! Tunaw na agad si Shogun. Pati si Finn ngayon na umaamba. Umamba ka man! Pero hanggang dyan ka na lang, boy! Hahawa ka sa tenga. Tatapusin ng Team Falcons ang game number 3. Crowd goes wild. Team of Falcons match point. Ang daming roller coaster of emotions na nakita natin sa laban na to. At nakita mo na bumuboses na ang mga Falcons fans. In the end, Athena, ang kinailangan lang pala ng gawin ay harapan. Hindi threat si Shogun, hindi threat si Finn kapag kita natin sila. Pag nasa mga bush at gumagawa ng mga flicker play, oo, malaking threat yung mga initiators dito coming out from Vitality. Pero pag alam nila kung saan manggagaling na tatauhan ni Ogwen, hinaharapan niya ng matindi. At nakukuha nila yung panalo because of that. So many good plays na nakikita natin camera from Finn and the gang, but in the end, makikita natin ito si Kyle escaping death. Makakuha pa ng 3 bago siya mapatumba dahil nagkamali ng buga. With the Daytona's welcome, it will happen once again. Ganun nakakabaliw ang mga team fights na to. There's so many good things. Katulad nung pagabang ni Finn dito, ang daming ginawa ni Finn na maganda. But you also can attribute that dito sa mga konting mishaps. Katulad ng Cyclone eye play, kinailangan pang umanggulo doon. So tumagal pa yung team fight. Haji on point with the feathered airstrike and Super Marco, ever so reliable onto the backlines. Makakuha pa ng 2 kill for his team habang nagiging kalmado lang. And Grabe! hindi na natin makikita yung huling team fight, pero nakita mo yun, parang si Ogwen, nakikita na niya kasing kumakasa si Finn dun around that Lord fight. So, ang key dito para sa Team Falcons was, kapag harapan, pagkita natin kung saan sila mga galing, atin tong team fight na to. Salubungin mo ng kamao. Diba? Parang ganun yung ginawa ni Ogwen. So, marami ang nanggigil. And finally, we see the breakthrough that we were waiting for para sa Team Falcons page. A very well precise analysis doon sa game na yon. Opo, kailangan din natin i-comment na maganda naman talaga actually yung ginagawa ni Finn saka ni Shogun time and time again. Pero with Ogwen, natiwala lang ang puhunan, pinusuan pa. Combo yun ng matatag na Pilipino, guys. Grabe. What a game that we've seen. What a series. Shogun, yung first pick na Barats, ito yata yung best showcase kung bakit. Diba, may mga nagtatanong bakit na first pick tong Barats na to. Well, now you know. Now you understand why this is the choice para sa Team Vitality. Sobrang solido at dependable itong ni Shogun. Pero eventually, nahanapan ng paraan ng mga Pinoy kung paano siya talunin. Nakita na natin na ang alas at isasarado muna onto a match point ng Team Falcons. Ang nakakakaba na knockout stage natin ngayong araw. Unang araw pa lang to, Wolf. I believe na mas marami pa tayong pwedeng makita mga kakaiba, mga play. But I feel like, bias aside, one of my favorite plays yun so far dito kay Ogwen sa MSC. Ganda talaga ng pagharap doon ni Ogwen.
And Team Falcons din, ito si Flap, di ba? Sobrang ganda rin ng performance na nakita natin sa kanya. Si Kyle yung nakain na siya with the Daytona's welcome, tapos talagang napupurnada na yung pwesto niya. Pero parang naiintindihan niyang mamamatay na siya. So as much as possible, magdi-deal na lang siya ng damage. At madami pa tayong mga nakikita from many good performances here. Like Kyle dealing 31,000 damage. Itong si Haji 37,000 damage. Super Marco, sobrang ganda ng performance. Overall, Grabe no, na I didn't think na aabot tayo sa ganitong klase ng masterful mechanics. The draft itself, oo, ngayon na hindi na siya problema talaga. Na nakikita na ng mga teams na ngayon na kailangan na pagfokusan is the last game, the last thinking na kung sino ba kailangan targetin. Nakakangiti na sila Gwen, sigaw na pabalik ang mga supporters ng Team Falcons PH, and what matters the most is that they've managed to soar through that bagyo, that storm na kine-create ng team. Kahit kung ako nandyan kahit mapaos ako, ganun din na magigisigaw ko. Yung nangihingi Iba ng tubig, klase. painumin nyo na muna. ang ganda ng nangyayari dito sa Paris because of what we're seeing from our teams. At pati yung mga supporters natin, nakikita natin kung gaano sila ka-intense na rin dito sa mismong EWC. Yep. And crowd is noisy, nagkaka-trash talkan, hindi ko alam kung ano yung exchanges na naririnig natin from that, and I just wish na nandun tayo to enjoy it, but here we are, just witnessing greatness from both teams. Napakagandang performance ang nakita natin sa dalawang teams natin from the draft up until the early stages, yung mga turtle dance nila and then the lord dances na ginagawa nilang kakaiba. Worthy of knockout stage. Baka nga pang finals caliber nga. Actually, ito nakikita natin But that's just game number 3. Match point na po ang Pilipinas. Tatapusin na ba natin to sa susunod na kabanata? Alamin natin yan sa pagbabalik ng Tagalog coverage ng MSC at EWC26. See you after this break. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by play. We were there. For every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind. And we're here. Now. The proud founding partner of EWC. Powering the biggest event in gaming. Shoulder to shoulder with the world's best. Making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion. Reach your impossible. So this one, MPLMY or KH? It's a mop. Maybe this one, Teddy. This is really hard, you know? Is it Shiggy? First guess. This might be Kalro. Hiko? Is it like Siggy? Siggy bro? Shin, okay.
I would have never guessed this one. That was really hard to guess. Okay, it's on the beach. Not Malaysian, either Pinoy or Indonesian. If I see the picture, I think Cambodia player. Sanji, No. Sanford, No. Ogun, No. It's a male. No, it's a female. I forget Keiichi. Yes. I go for Keshi. Yeah, right. Because I get the clue. Yes. Back in action para sa MSC at EWC26 with your casters Wolf and Athena. Na-witness natin ang ikatatlong laban ng best of 5 na series between Team Vitality, the champions from Indonesia, at Team Falcons Philippines, the second placers from the Philippines. The only hope of the Philippines right now ay isang match at isang game na lang para mag-advance sa next round at mag-eliminate ng isa sa mga pinaka-inaabangan sa bracket na to. Ganon ka-intense, ganon ka-wild yung fact na sila yung nakatapat dito sa Vitality. At actually, Athena, di ko maalala completely, pero sino nga, sila ba ang pumili dito? Vitality ba ang pumili sa Falcons? Hit lang, ang unang pumili is Vamos, Yangon. Technically, oo, kasi ang naging last two options, di ba, yung Falcon tsaka Onyx. So, mas pinili nila na hindi Onyx yung makatapat nila, if I remember correctly. Pero yun, yung wala lang option is yung Aurora. So, okay. So ginusto ito nilang lahat yung rematch. Okay? Oo. Eto gusto ko, yung redeem code. Okay, tatype ko Yeah. lang. Isa MSC lang. 2026 MVP, guys. At for me, sobrang MVP nga doon ni Ogwen plus
Yung nagiging tank farsa na humaharap nga. Opo, acknowledge po natin yan kay KDA machine natin, kay Kida. Ayan. Yeah. Hindi ko alam sino nagsimula nung Kida, pero tumatak na. Sorry, Haji, kung i-re-redeem Sa mo to. international ata yun eh. Or the KDA machine, of course. But nandito na tayo sa exciting part. Mananalo na ba ang Team Philippines? Shogun, you have been amazing. Pero ang sakit na isipin na, of course, na ikaw yung nagpatalo. We're not saying that. Pero it's clear na siya yung game changer. This Barats player coming out from Team Vitality, siya yung game changer. Masasabi ko para sa Vitality. Siya yung nagiging dahilan kung bakit sila nanalo. At kung hindi sumushoot yung kanyang mga initiation, dun napapasama ang side ng Vitality. Ganun siya ka-crucial sa team. So, we're not saying that he is the reason why they win or they lose, pero parang more of crucial talaga siya sa team. Kumbaga, make or break kasi yung mga plays niya, di ba? And ngayon, marami pa rin nagsasabi na bakit di po iba, ulit-ulitin po natin. For Falcons, gumagana sa kanila mag-play around the Barats of Shogun instead of opening up OP heroes sa kamay ng Vitality. Nagawa naman nila eh. That's 2 games na Barats ay natanla. Game 1 and game number 3. Now, ito na. baka ma-repeat yung process ng Belisa yung tanggalin at Ayun, yung Barats Barats ay na. OP. Barats na, Shogun! Huwag ka na mahiya. Ka na mahiya. So same bands dito, same picks. If we're following the script, this is Beleric plus Hirara plus Fanny. Beleric plus Fanny. Beleric plus Fanny ang makikita natin dito sa Fanny. Pero may chance na Beleric Hirara na rin. Yun lang naman yung makikita natin. Beleric plus Fanny, Beleric plus Hirara. Nael can play Fanny naman eh. So, there's a chance. There's the Beleric. Expected. Hirara, most likely. Or the Fanny. And then sa Vitality, mag-Eudora ulit sila plus the Paquito. I don't think that there's a na masama yung ganong linya para sa Vitality, honestly. Eudora pa rin to. Tingin ko plus the Paquito. Yeah, nagkaroon din talaga kasi talaga na magandang breakthrough yung Team Falcons. Alam din yan for sure ng Vitality. Kasi gumana naman. Okay, now they pick up the Hirara ngayon sa first phase ng picks natin. And the Eudora na hindi mo nga ile-let go ever. Okay. Maganda pa rin actually yung first 3 set dito for Vitality Wolf. Pero ngayon, mauulit ba na they prioritize a hero for the XP dito na maaga para kay Lapu? Ay, kay Lapu. I think yes. Pero pwede rin sila mag-isip ng iba pang sagot doon. Like, in this scenario, maaari na maaari na mag-Valen sila. Or I think they still can go for the Farsa, I feel like. Farsa, kasi feeling ko yung Farsa or Carry, mababan yan eh. So pipili ngayon yung Falcons. Mag-Farsa ba tayo ngayon o magka-Ari? Lapu-Lapu unlikely to be banned kasi feeling ko yung nararamdaman ng Falcons is alam ng Vitality na kaya nilang patayin yung Lapu-Lapu. So 3 levels ng pakiramdaman yun. That's why Farsa or Carry yung naging choice dito na ban, na pick kami na ng Falcons. So anong ibaban mo ngayon kung ikaw yung Vitality? Diba? Are you going to take out the Lapu-Lapu or the Carry? O pwede rin both. Lapu-Carry na bans para sa kanila. Pa kasi. Gusto ko yun na nasabi may 3 layers of kasi. Ano pakiramdaman. Bago siyang na-unlock sa buhay ko. Anyway, yung Lapu ay tatanggalin na nga dito ng Team Vitality. As you mentioned, kaya nila pagsabayin. Now, the question is for Team Vitality is, will they continue to attack dito yung hero para kay Finn? Kasi for me, huge success din yung nagiging assistance ni Finn talaga onto who Shogun targets. 'Di ba? Lagi siyang nakaabang. Or siya yung magiging siya nga yung nag-aani sa mga trap bush talaga. Siya yung dumali kay Super Marco. Exactly. So, what iba na against Finn? Matitira. With the bar, maybe Cho?
O kaya magban na lang sila ng marksman. Maybe Pakito ba on their side? Or sila yung magpapakito, fourth pick. Tinanggal nila yung Brody. Oh, Brody. Okay, so magbaban ka ba ng carry dito if you are Vitality? Parang oo. Pero, depende rin naman. Kung sakaling willing silang i-let go yun sa kami ni Marco. But, you've seen what he can do eh. Hindi lang basta luck yung ginawa ni Marco doon. Oo. Sa kanya, oo. Sa kanya talaga. Kasi solely, pure instinct yung gumana nung game number 3. Ayun Kay na. Super Marco. Ayan na. Carry ban. So, ang choice dito, Pakito ba para sa Falcons? Kung ba nila yan? Do they think it's enough against the Barats? Typically, hindi. So, kailangan din, kung sakali man, ito yung hero na kapag nakain, ay okay lang. But, I feel like knowing Flap, gusto niya dito yung pambalagbagan eh. So, Uranus siguro or Alice. Kasi parang ito yung mga heroes na kahit kainin mo, makapambalagbag pa afterwards. And syempre, ito yung mga hindi gustong kaharap ng Hirara. Although kaya ng Hirara yung isang Uranus, madami siyang ibabato for that. So, basta Uranus. Ngayon, ang Vitality, matitempt ba sila mag-carry? Or, babalik ba sila sa Pakito? Yan ang mga choices nila for the gold lane, I feel like. Tapos, sa kanilang roam choice, what is left for Finn? There's a merit na Kadja, I think. Because Kufra did not work. Pero pwede pa rin ng Kufra. Oh, kasi technically, maganda naman yung performance at panghuli pa rin talaga siya doon. Oh. Necessarily to the Fanny. Open pala yung Cho. So they can go Cho. I think Cho plus Pakito ang option dito para sa Vitality. White Deadly combo Tapos nakita naman natin kung paano gumala si Eman. Pero there's also the the Moscow Brute. Show Moscow! Good answer to the Fanny. Late medyo mabagal lang ang naging choice. So Falcons ngayon, pwede silang magkaroon ng kakaibang hero dito kaya Super Marco. So what's left? Claude, pangit ang Claude. Roger or Bruno? Or kakaiba? Ano ba mga kakaiba pang mga roam? Oh Mga my, hanap oh my. eh. Mga gold. Bili Teka na. lang, sobra ata to. Wait lang. Sobra ata to. Back up tayo ng konti. May keyword Wait lang, kasi wait lang. binanggit Wolf. Binanggit mo kasi kakaiba. Dapat nag-specific tayo. Hanggang Bruno lang. Bruno, Clint at Obsidia. Hanggang doon lang sana eh. Okay. Lumabas. So far. Dark Continent. Okay. Dark Continent in Europe. In Paris, France. They'll take the challenge. On a very crucial matchup, Team Falcons chooses to debut. A Hanabi sa kamay ng Bulletproof. Ang hirap nga namang sipain. All things considered. At malakas sa lane, actually. In a way, ayaw ng Barats dahil pwede siyang pabandahan lang at pwede niya mapatay yung kanyang mga kampi in that scenario. Tiwala. At nag-Aegis. Siyempre, mag-Aegis yan. Oo! Siyempre, mag-Aegis yan. Aegis Hanabi sa world stage. Eto ba? Mirko, pag eto ang tumalo sa team mo, anong mararamdaman mo, Mirko? If this is the hero that eventually eliminates Vitality, how would you feel, Mirko? Grabe, no? Oh my gosh. Sobrang iniisip ko pa lang kung ano yung pwede niya maging titulo. Pero syempre, isipin muna natin mga posibilidad kung bakit din mahirap. Na-discuss mo nga na pwede siyang bumanda o to Shogun and even Finn. May innate, parang medyo purify, immune control effects din kasi si Super Marco. Pero bago lahat, tutukan muna natin yung first blood suddenly nga dito ni Nael, and that's against Ogwen dun sa bandang gitna. Oh my God. Oh my God, my friend, Pepito, my man, my friends, my countrymen, Pero let's not discount the fact na maganda yung first 4 picks dito ng Falcon. Solidong-solido. Right? So, makikita natin din itong Farsa plus the Beleric in full effect.
And even when this Cho as this, ito yung Cho maganda sa Fanny or at least may touch din sa Fanny. I don't see a hero na pwedeng kumontest dito kay Haji. Actually, ang ganda nung combination ng Uranus plus Farsa dito ng Falcons. Sobrang ganda nung synergy nung napili nila. So, Oo, gaganda lalo yan kapag ka nakapag-scale up ng husto rin si Super Marco. 'Di ba? All the doubters, tignan natin. Kasi nasa galaw pa rin naman yan. Pero ngayon, hindi the doubt nila Finn na baka kumontes ka ang Falcons dito. Neutral objective. Mabilisan lang nilang i-take knowing na Fanny needs its purple buff muna. So, might as well. Uy, may SOD ako na nakita doon. Okay. Walang nakaw na magaganap po. Makukuha pa rin ni Kyle ang kanyang purple buff. okay. Kalma lang, kalma muna. Kalma. Relax lang muna tayong lahat. And the Purify committed by Flap. Interesting. Expecting ata na may I'm not sure kung mamamatay siya doon. Pero baka, ano na lang din, safer play na lang. Kasi parang, bakit nga naman mag-ulti si Shogun bago right after Turtle. Alam mo yun, yung parang wala siya nakikita, wala silang vision kung nasa yung mga members ng Vitality. So, they're just gonna be utilizing that Purify. But we'll see kung ano bang mga nasa utak ngayon ng mga teams natin. Tsaka knowing na ito nga may Moreno and Nael that could easily respo if needed. So for Team Falcons is all about preventing muna na may isa sa kanila na makapagpabigay ng snowball that Vitality needs. Kyla on the other hand, ito talaga yung mga sneaky moves muna kaso masisipa siya. Wrath of Dryad combination for Ogwen. Natagman yung Feathered Earth Strike. Pero mukhang kapalit pa rin ito ay buhay ni Kyle onto the show. Parang map-read mula sa Vitality. Nilagay din nila dun si Eman para sa extra stun. Purify, talagang nagpipilit na lang ng Purify. Shogun is a problem para sa Falcons. Even up until now. Yung Barats talaga, kaya man mag-play around on that one, pero commendable yung ginagawa niya nga na ganito na valuable battle spells yung na-exhaust niya, which leaves Vitality free to go for favorable trades. At ngayon, sakto, ngayon mas aabot na si Kyle. Getting the purple buff first, saka sila mag-move forward dito onto neutral objective that will be spawning in a few seconds. Yeah. What a fight we're seeing from teams. Pero itong Falcons question mark pa rin sa akin dito yung Hanabi. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makita, but ito na yung magkaroon fight. Ang lamang nga lang ng Vitality, meron ng Sky Piercer si Nael. So, may nabuo siyang item. Although Kyle will get to level 8 first, pero biniburst na to. We have yet to see na play para sa Team Falcons, pero baka dito na natin makita. Makuha ni Kyle yung Turtle. Tsaka ngayon makakabanda si Finn onto Haji. Walang Feathered Earth Strike na sasalubong dito sa Vitality. Instead, it's a hero for a Turtle na naging trade natin doon, Wolf. Great timing for Vitality kasi na-timingan nila yung Purify doon ni Haji. Nawala. Okay, nakakuha pa rin doon. Pinaguntog yung dalawa. Aabot yung mga sibat, pero si Eman kailangan umatras. Aabot na pa rin dito ng mga kable ni Kyle. Making it a double kill. Ito pala yung bawi. Pinagbabaril ni ate doon sa Paris. Yung mga sumisigaw sa What a funny player, Kyle! Athena, did you see that? Smooth like butter. Tapos nakali siya dito. Ang ganda ng untog, do. Nito, Shogun talaga, isa kang malupit. Pero tignan mo naman yung movements na yun. How about that targeting coming from Kyle? Gets out in the end. Fanny, main of the Philippines. Kyle, nagtatayo ng bandila ng Pilipinas, denying Vitality of the control of the mid-game. Ngayong 5 minutes in, Falcons na ang mag-control ng tempo ng mapa. And Ogwen as well as Haji, ang free-flowing na sila dito sa gitna. Mabubuhay na ulit yung GC ng mga Fanny Gods na pro players natin, Wolf. At isa sa admin talagang tunay niyan si Kyle. Nung unang game pa lang sinabi natin from his amateur days, Alpha Esports Pro, magka-team pa lang sila ni Snap. Grabe na siya when it comes to a Fanny play. What more on a crucial fight na sabi natin baka mahirapan sila ng gusto. And to single-handedly pick up the targets, the right targets, yung dalawa pa na hindi dapat napipitas ko ikaw Vitality, says a lot para dito sa Team Falcons. Grabe. Amazing display mula dito sa sa ating Fanny player, Kyle.
And although they did have the Moskov, yung Cho, hindi nila nahuhuli itong si Kyle. 3-1 and 0 so far. Pero via map read, kinakaya nila. But this time, ito na si Ogwin. Ginagawa na yung dapat gawin up against Shogun. Silang dalawa ni Flap, haharapan lang talaga itong si Shogun. But they're losing some health dito kay Flap. Kailangan nilang kunin to, but they're buying time. Nakapag-farm ng malupit itong si Hanabi. Hindi pa natin nakikita pala in action. Diba? At sa kabilang banda, napapabuti na medyo matagal nga si Super Marco. Ni-retry pa siya dito ni Nael. Pumalap si Eman, yung Aegis na-activate. Enough ba yung shield para hindi siya ma-take down? Nandiyan man yung Predator Strike. Sasagot agad dito si Haji. Taking on to the heads of Vitality here. Ma-ensure pa rin nila yung kill. Dito nagdelikadong Vitality by targeting Super Marco. Nagkaroon ng enough time para makahabol dito ang Team Falcons for a trade-off. Kakabanggit mo na wala pa tayong nakikita doon sa Hanabi. Sakto doon, nagkaroon ng gana full. To be fair, that's win para sa Vitality dahil napatay nila si Super Marco. Pero yung Falcons, yung control naman yung nagmamatter. Kyle is still a problem for them. Haji unti-unti na nagpa-farm dito. At ang ganda nung connection nila dito ni Ogwen. Kasi di ba nakapagbato na ng Feathered Airstrike pero may skill 1 and 2 pa pala dito si Haji. Nag-cooldown na siya. So nung na-stun nila doon, itong si Eman, napatay pa nila even under duress. So well done kami ng Falcons. Haji Farsa is still a legend. Sobrang solido pa rin talaga. Oo, tapos ngayon, pwede silang gumula ulit ng isang pick-off kung sakali. Ito na yung kinakatakot ng Vitality. Umaabot na sa point na nagre-revolve na yung rotation ng Falcons sa pagsama ni Super Marco. Bumabada-bada lang dito kay Peño. Right of drive, walang tatamaan pero si Moreno mapapaback away. Kyle still for now ay menace ngayon sa Vitality. Nakakapag-push ng slide sa ibang linyang Vitality. But still, ngayon for Team Falcons, they've gathered enough resources para isama na si Marco sa kanilang mga pag-push dito sa base ng Vitality. Sakit to. Yeah. Makakati na, nararamdaman. Kumakatis na. And Falcons is 2.7k gold ahead, 18 seconds before the next objective. And have been doing a great job actually. Tingnan mo yung mapa ng Falcons. Isa palang yung napapatumba na tore para sa kanila. So yung long lane, di nila po problemahin sa ngayon. Ang lalim ni Marco sa gitna. At tinan mo, banda lang yun. Oh. Pinapabanda lang ng mga ticket. Ditong si, Super Marco. Kaya pala nasa-sold out, namimigay ng Kaya ticket. nasa namimigay. Diba? Box office hit ang Hanabi ngayon para kay Super Marco. Okay, nag-attempt agad ng burst doon sila Moreno, even committing the ultimate on to Flap. For a few seconds ay kaya ngayon ng Team Falcons na mag-dive in deeper kung sakali. Dahil it's all about the semiconductor para dito kay Moreno. Kinain with the Tonas welcome. Nauntog. Hindi yata matitake down agad si Flap. Oo, hindi nga. May kain na nag-aabang sa gilid. Haji nagpakulado Federal Sector. Medyo makakancel. Kailangan nilang umatras. Super Marco on the other hand being really careful sa kung saan ba siya dapat pumuronta. Pumuronta na rin agad dito. Oh my Sila God. na pati na rin si Super Marco na makakuha na shot kill onto him. Shogun as well mahirapan. Mapapa-flicker at umahabol. Pati yung ibo ni Haji. Ayun na naman si Flap serving those plates. And that's 3 men down for Vitality at Falcons. Ang makakawagi doon. And how about that combo? Wrath of the Dryad into the Higanbana. Walang kawala yung mga members ng Vitality. Akala nila sila yung makalamang nung nagkaroon ng laban mismo sa ilalim ng Lord. Pero tinamaan sila ng ulti ni Ogwen, followed up by Super Marco ulti. At dun na sila tinunaw ng mga bumabandang damage coming up from Super Marco. Tingnan ulit natin yung replay. Napakahusay. Wrath of the Dryad. Ulti ni Super Marco. Look at that damage. Hindi ka makagalaw. And Kyle was safe all throughout. Shogun walang nagawa. Hindi nakatakas. And you gotta commend Moreno. Ang ganda ng pinapakita niya dito. Dealing the damage time and time again. And being a problem para sa pwestuhan ng Vitality. But we can see Ogwen as well as Super Marco comboing it up. They see the value dito sa Hanabi ni Super Marco. Kung kanina puro swerte. Ano ba mga swerte? Mga bilog-bilog. Pag pinagpatong mo na nga naman yung Wrath of Dryad, pati yung Higanbana,
It's full of rings at yung buong ring na yon ay nakukuha ng Team Falcons. Lalo pa nag-feathered airstrike dito si Haji. Conceal play. May maaabot pa sila dito. Nandiyan agad feathered airstrike combo. Finn onto Haji pero hindi yata matutuloy onto Asipa. Andiyan yung Detona's welcome pero mukhang si Flap lamang ang kanya makakain at hindi pa nila mapapakinabangan yung Detona's welcome na yun. Dahil sa kabilang banda, buhay pa rin ang Team Falcons. Ang katinong ensnare na ako natin from the ultimate coming at Super Marco. Na ito tinatry ni Shogun pumesto pero was locked in place. And Finn? Yeah, it gets up. For sure. Sakit ng mga bumabanda talaga! Oh, Gwen again! With the Dart of Dryad! Ano naman yung combination na natin of Team Falcons? Sabay pa yung Feathered Strike. Instant takedown onto Nael. Ngayon, Grabe. sila na ngayon yun ang bubrusko sa mapa yung Team Falcons. Flicker Rat of the Dryad coming out from Ogwen. Hindi na kinailangan yung Higan ba na doon coming out from Super Marco. Only the feathered airstrike was needed and the damage from Marco was enough. Okay. At eto, magpupush na naman sila. Okay, basag tore lang gustong gawin dito ni Super Marco. Shogun umiinda ng sakit. Kompleto pa naman ang miyembro dito ng Vitality. Kaso medyo mapapalalim dun si Ogwen. It's going to be a takedown. Pero kapalit niyan is going to be a base turret na makukuha pabalik ng Falcons. Tapos hindi pa kasali si Kyle dun Nagpupush lang siya sa sides dito, Wolf. Yeah. Grabe. And that was beautiful. The wombo combo coming from Team Falcons. Ang daming pwede, no? Uranus plus Farsa. That's a combo. Good synergy na agad yun. Pero yung Beleric plus Farsa, combo na rin yan. Beleric plus the Higan Ban of Kyle though, pinagpaplanuan. Mamba out. Immune yan! At sa kanilang paghahabol na nga, ay mukhang Falcons pa makikinabang! What a play here for Super Marco! Getting the most out of it at ngayon umaba ng pagtatapos. Hindi dito matatapos ang kwento ng Pilipinas. Si Emma na lang ang matitira. Falcons PH continues to carry the Philippine banner with pride, proving once again na kaya nilang makipagsabayan at kaya nilang manatili sa torneo. In the end, that conceal play, pumalpak doon kay Kyle. Tapos nung kinambyo nila papunta doon kay Super Marco, sisi yan mga tol. Hanabi with the ages. Hindi na stun. Na-turn around pa yung team fight at inubos ang mga members